Tao na. No way, Master. Mega love shout out to you, my friend. Manoy, kumusta? Kawa. Kumusta, Manoy? Kumusta, kumusta? Salamat sa patamsak, Manoy. Salamat, Manoy. Baba na kayo ng bahay niyo, mga kapatid. Magandang hapon sa iyo, kapatid, na Icard Cardova, and to you, my friend, Noe Maste. Have a nice afternoon to you. Nice afternoon talaga. Ito okay lang. Ganun pa rin, tulad ng kahapon, nakwentuhan natin. Ginukumbinsi kita na magpamassage ka sa akin, ayaw mo. Bahala ka sa buhay mo. Kahit kailan di na kita alokin. Hindi na kita alokin magpamassage sa akin. Papahiya lang ako sa iyo eh. Okay. Sino to isa na pumasok na walang jacket? Mega love shout out sa iyo, Giselle and Pau Pau. Oy, maraming salamat sa iyo, kapatid, na Giselle and Pau Pau. Kumusta? Kumusta, kapatid, na Giselle and Pau Pau? Meron ka na pong moderator, kapatid. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay diyan. Kung may upcoming LS ka, new upload na video or may premiere, pwede mo ibaba diyan para matamsakan natin. At para matamsakan ni kapatid na Icard Cardova. Claire TVO5, mega love shout out sa iyo, kapatid na Claire. Oy, parang galing ako sa iyo, parang kagabi ako sa iyo galing, kapatid na Claire. Guys, may mga moderator na po kayo ha. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Kapatid na A Day with Icard. Baba ka ng bahay mo, kapatid. Ano daw? Ok lang, sino naman ang nagpahina sa iyo, host? O nga eh, mahina na tayo ngayon, hindi katulad ng dati na marami tayong tao eh. Kapatid na A Day with Icard, baba ka ng bahay mo, huwag kang umalis, kwentuhan tayo. Huwag mo akong iwanan. Iniiwanan mo ako eh, pwede ko ba ibaba dito ang... Oo, pwede. Pwede mo ibaba. Josephine, ano, basa niya ng apelido na yan. Pero basa na yun, Josephine. Big love shoutout sa'yo na Josephine. Meron ka na pong moderator, kapatid. Guys, huwag nyo pong kalimutan ha. Tamsakan nyo po ako. At baka gusto nyo naman, mga kapatid. Cut off po ngayon, mga kapatid ha. Cut off po ng ating mga sweldo sa araw na... sa bukas pala ang 9 cut off bukas ng mga sweldo natin, mga kapatid. Dito sa atin sa Pilipinas, ang sweldo po natin dito ay ibig sabihin dito po sa atin sa Pilipinas, ang cut off ng sweldo ay 9. Kaya po ako ngayon nag-live kasi bukas cut off na. Oh. Sana makompleto ko na nga, paulit-ulit na sinasabi ko, sana makompleto ko na revenue ko para makasahod na ako. Tapos, ang email sa atin ni Lolo dito sa Pilipinas ay every 22 of the month. Pag napuno na natin ang threshold natin bukas sa 22, ayun, mag-i-email na si Lolo. Sahura na, palipas lang ng 3 days. Guys, magbaba po ko ng inyong mga bahay dyan. Tamsakdan, Noy, bless afternoon po. Maraming salamat, kapatid na Josephine, sa iyong patamsak. Guys, magbaba po kayo ng inyong mga bahay ha. Bayani Junior Escalera. Oy, ang ganda ng bahay. Bayani Junior. Meron ka na pong moderator, kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong upcoming LS. May premiere ka or may new upload kang video. Ibaba mo na po, kapatid. Guys, magbabaan po kayo ng mga bahay nyo. Wala, hindi kami bati ng lolo mo, Manoy, at ayaw niya akong i-email. Paano ka i-email kung hindi mo pa napupunot threshold mo? O may email na ba sa'yo yung Google AdSense pin mo? Nakuha mo na ba? Manoy. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo po. Magdikitan po kayo, mga kapatid ha. Isang mapagpalang hapon po pala sa inyo, mga kapatid. At maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat, kapatid na Change Oil, sa yung pa-heart dyan. Host, patamsak at padikit naman po nitong new upload ko. Pa-watch na rin po, bakas lang. Sabi ni kapatid na Bayani,
Escalera. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Bayani Escalera, mga kapatid. Patamsak na rin po ng kanyang new upload na video. At ganoon din po si kapatid na Change Oil, nagbabayad rin po ng kanyang bahay. Pabisita naman po, mga kapatid. Magdikitan po tayo ha, at magbigayan, magbalikan, para sabay-sabay po tayong umangat ng bonggang-bongga. Yok Vlog, mega love shout out to you my friend Yok Vlog. Mayroon ka na pong moderator, kapatid, at pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload ka pong video, meron ka pong upcoming LS or may premiere, pwede mo na pong ibaba, kapatid na Yok. Kapatid na Icard, baka gusto mo makipagdikitan, kapatid. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Josephine. Bayani Junior Escalera, nandito po ako sa bahay mo ha. Give Love the Christmas Day. Reggae cover by Trap Vibes Chipmunk. Nandito po ako sa bahay mo, kapatid na Bayani ha. Bibigyan po kita ng isang ayuda. Papanoorin ko lang muna po ang iyong bahay bago po ako magdidikit kalimbang sa'yo. Blessed afternoon po, Change Oil, sabi ni kapatid na Josephine. Kapatid na Icard, huwag mo naman ako iwanan. Minsan ka na lang dumalaw sa akin. Dito ka muna, kwentuhan tayo. Gusto kitang kakwentuhan. Thank you, host. Walang ano, mga kapatid na Bayani Junior. Iisa-isahin ko po kayo, mga kapatid. Bibisitahin ko po kayo lahat. Papanoorin ko lang po to ng mga 3 minutes. Bago pa ako magdidikit kalimbang, di na pa ako mag-iwan ng bakasa. Pabel po, 7 PM Pinas time, free ayuda, sabi ni kapatid na Yok Vlog. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Yok Vlog. Pabisita naman po, mga kapatid. Dito lang ako, Manoy, nagmamasid sa'yo. Wag ako pagmasdan. I-try mo na kasi yung ino-offer ko sa'yo, Manoy. Ano ang gusto mo i-offer ko? Wala nang bayad. Ganon. Lugi naman ako kung walang bayad. Ang sakit-sakit sa kamay massage. Kung wala akong bayad. Tangin nyo lang ng pinagkakakitaan ko pag mamassage. Kaya sana naman. Pero okay lang kahit ayaw mo. Hindi naman kita pipilitin. From Visayas, Taiwanese team co-host. Ay, ganun ba, kapatid na Bayani Escalera? Ni may ay support po ako sa imo saro pa. Salamat, kapatid na Josephine. Pagod ako, Manoy, holiday pero may meeting ako kanina. Sana all may meeting. Sige na naman, kapatid. Josephine Pabrias. Ayun, nabasa ko rin ng maigi. Salamat, meron ka na uling moderator, kapatid. Malaki na rin bahay nito ni Bayani Junior Escalera. 1.12K. Maraming salamat, mga kapatid, sa inyong mga patamsak. Guys, magdikitan po tayo, mga kapatid. Magmahalan. Christmas po ngayon, mga kapatid. Tapos na po, naidikit ko na. Salamat, kapatid na Josephine. Magmahalan po tayo, magbigayan, lalo po ngayon magpapasko. Tayo lang naman po magtutulungan ng mga kapwa small YouTuber. Para sabay-sabay po tayong umangat. Kapatid na Bayani Junior Escalera ha, patapos na iyong video. Sabi ko sa iyo kanina 3 minutes lang, pero patapos na rin kasi, tatapusin ko na rin to ha, bago ko ididikit sa iyo, kapatid. Maraming salamat sa inyong mga kapatid, sa inyong pagtamsak, sa inyong pagbisita. Padalaw naman po, mga guys, sabi ni kapatid na Josephine Pabrias ang kanyang bahay. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Josephine. Mga legit din po yan, ang mga katulad nyo po. Alam ko naman po lahat kayo na bisita ko na ang inyong mga bahay sa aking main. Ayan po ang aking monitor, yan po ang aking main. At pag ako po gumagala, mga kapatid, yan din po ang aking dinadala, ang aking main channel. Hindi pa ako nagdadala ng aking ito po kasi, mga kapatid, na ibinibigay ko po sa inyo, hindi ko to masasabing alagad.
Kasi ito po ay pinangingisda ko rin po. Ito po ay road to grade 2 na may sariling bahay, may sariling bilang, at may sariling palabas po ito mga kapatid. Pinalalaki ko na rin po ito. Gusto ko na nga rin po itong i-silent LS or i-live, mag-live. Gusto ko na rin po itong i-live stream, itong hawak ko na itong cellphone na to. Kasi gusto ko ito pong palakihin. Baka may gusto sumali sa team namin, suportahan po. Gagawa po ako ng team kasi bawat isa sa amin may team po. Sa gusto lang po, sabi ni kapatid na Bayani Junior Escalera. Nagbaba po ng ba si kapatid na Claire TV. Ako kapatid na Bayani, sali mo ako. Kapatid na Bayani Junior Escalera ha. Ayan, natapos ko ng iyong bahay. Ididikit kalimbang ko na to, din ako mag-iwan ng bakas. Yan, salamat kapatid na Bayani Junior Escalera. Kapatid na Icard, huwag mo ako iwanan. Kwentuhan tayo. Sarap-sarap mo kakwentuhan eh. Si kapatid naman na Josepina ang aking bibisitahin. Ay, nakadikit na pala sa tayo. Nakadikit na pala to sa'yo kapatid na Josephine eh. Fabrias eh. Ayan o, nakadikit na pala to sa'yo eh. Magtatamsak na lang ako sa'yo kapatid na Josephine ha. Tamsak na lang po kapatid na Josephine kasi nakadikit na po to sa'yo dati pa po. Ayan. Pareho pa lang kita Noy na-live ko na yung Noy pwede yun isa ko pa nga walang banana yun na i-live ko na. Oo, kapatid yun. Kapatid na Josephine, pwede po yun. Si kapatid na Claire, bibisitahin ko ang kanyang bahay. Wag mo ko iwanan, kapatid na David Icard. Arnel G. Kapatid na Arnel G, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ayan. Dito mag-iiwan ako sa ng bakas. Oy, hindi pala pwede kasi may kuwan. Hindi ako pwede mag-iwan sa'yo ng bakas. Ayan ha, magdidikit kalimbang ako sa iyo kapatid na Arnel G. Arnel G. Ayan, dikit kalimbang. Kapatid na Arnel G, dikit kalimbang po sa iyo kapatid. Opo, isang account lang yan pero dalawa ang channel, bali 3. Oh, sana all. 3 yan, Noy. Sana all. Sa akin dalawa pa lang. From Bisayang Taiwanese team, try ko po. Baka umakyat naman ako sira madre sa weekend at manghuli naman kami ng puting unggoy. Sama mo kasi ko. Ayaw mo naman kasi akong sama. Di naman ako magpapapasan sa'yo. Si kapatid na Yok. Yok Vlog, nandito po ako sa bahay mo kapatid na Yok ha. Claire TV, add mo ako sa FB. Same name po, profile ko, naka-blue na, nakatayo. Ganun ba kapatid? Sige po kapatid ha, na Bayani. Tatapusin ko lang po to si kapatid na Yok Vlog. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Claire. Pabisita naman po mga kapatid. Magdikitan po kayo mga kapatid. Si kapatid na Josephine nagbaba rin po ng kanyang bahay. Ano name mo? Sino po kapatid? Si kapatid na Yok ba o ako? Kapatid na Icardo, si kapatid na Yoko, driver din no. Tara samahan nyo ako, biglaan lang. Para ma-add kita sa nyo, GC ko, para may team din ako, pero may team Bisayang Taiwanese ako. Ako po kapatid na Bisaya Junior ba, tinatanong mo? Bayani Escalera, nako blue profile ko Claire, sabi ni kapatid na Bayani Junior. Naka blue profile ko. Kapatid na Bayani, sali mo naman ako. Baka gusto mo akong isali. Baka lang naman. Kapatid na David Icard, sige na naman, pakuha ka naman sa akin. Pa-service ka naman sa akin. Baka may mga kaibigan ka.
Kapatid na Icard, baka may mga kaibigan ka pwede naman sa akin i-recommend. Hindi naman ako drive manoy. Bira drive. Sa'yo yung ka na naman eh. Ka na naman. Ako sa'yo. Manoy Icard, baka naman meron ka mga kaibigan dyan na pwede naman sa akin. Pwede mo naman i-recommend sa akin. Once na may new upload ka, sabihin mo ko para i-send ko sa GC ka. Isa-isang GC Claire. Sabi ni kapatid na Bayani Escalera. Pag na-card, baka meron ka naman mga kaibigan dyan na pwede naman sa akin, pwede mo naman akong i-recommend na magpa-massage sila sa akin. Kapatid na Yok Vlog ha, nandito pa ako sa bahay mo. Kung nandiyan ka man o wala ka man dyan, okay lang, basta bibigyan kita ng ayuda kapatid na Yok Vlog. Ayan. Naka 3 minutes na ako sa iyo kapatid na Yok. Ayan, nakikita mo naman, 3 minutes na. Magdidikit kalimbang lang ako, hindi na ako mag-iwan ng bakas kapatid na Yok. Kahit nandiyan ka man o umalis ka na, lumabas ka na, bibigyan pa rin kita ng ayuda. Hindi ako katulad ng iba, pag umalis na, hindi na binibigyan. Kahit isa at least meron. Manoy card, sige na. Parang awa mo na naman para magkapera na naman ako para kumita na ako. Baka may mga kakilala ka dyan. Maluoy, maawa. Ikaw na add sa akin, FB ko, Claire. Maskaya. Ayendi. Akin wala naman nagtatanong ko, hindi ako magbibigay ng FB ko. Walang nagtatanong sa akin, di ako magbibigay ng FB ko. O, di ba? Sa akin mo na walang dumidikit. Guys, nagbaba po si kapatid na Icard, Aday with Icard guys. Pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Icard. Legit po yan mga kapatid. Si Ricky, ano FB mo? May nagtanong. May nagtanong din sa wakas. Para masali kita yung team ko. Guys, pabisita muna po ng bahay ni kapatid na David Icard. Sige na mga kapatid, sige na. Bisitahin nyo na po yan. Bicolano po yan. Kababayan ko rin po yan, isang Uragon. Ibibigay ko po sa inyo ang aking FB. Ano ba? Nabubulok naman ako dito. Sayang naman, isang buwi. New friend mo ko, si Ricky. Ano ba ibibigay ko sa inyong FB? Yung main ko bang FB o yung isa kong FB? Oy, maraming salamat Mamila. Maraming salamat. Maraming salamat Mamila. Maraming salamat sa palipad mo muli. Yan mga kapatid. Para po malaman nyo po mga kapatid sa ayan po si Mamila. Yan na lang po nakapuno ng aking threshold. Nahihiya na nga po ako dyan. Ang credit card niyan puro laman, puro utang dahil sa akin. Nakakahiya nga naman po dyan kay Mamila. Kaso nga lang, wala akong choice kundi kapala ng mukha ko dahil kailangan ko po talaga mapuno ng aking threshold. Kaya maraming salamat sa iyo ma'am. Maraming salamat. Ayan na, nagpakulay na naman si Mamila Fry. Oo nga kapatid na Icard, ikaw ayaw mo naman lang sa akin naman dyan. Grabe ka. Nagmamakaawa na ako sa iyo na i-recommend mo ako sa mga kaibigan mo na baka gusto magpamasad sa akin. Yung mga malalapit lang dito sa Cavite o kahit sa Manila o kahit dyan sa Quezon City. Mga kaibigan mo, i-recommend mo ako. Hindi mo man lang magawa na i-recommend ako. Kahit magpakulay man lang dyan, ayaw mo pa. Grabe ka. Nagmamakaawa na ako sa iyo, iiyak na ako sa iyo, halos luluhod na ako sa harapan mo. Ano bang luhod gusto mo? Ano bang luhod gusto mo? Manoy, sabihin mo lang kasi. Ano bang luhod gusto mo? Ano ba ang gagawin ko? Hindi na to para
Wait lang, Claire. Add kita. Wait lang, share ko sa GC si Ricky para makapunta dito yung Team Bisayang Taiwanese. Natawa si Claire. Kinukumbinsin ko kasi ang kapatid na Claire si David Icard na ano yung gagawin ko. Yan. Naka na i-recommend ako sa mga quad niya, sa mga kaibigan niya. Ay nan, ba't blue? Itim pala. Kada daldal ko nakakalimutan ko ang gagawin ko ah. Si card kasi. Ayan guys. Ayan guys, na binaba po ni Monica Vlog. Ayan po ang aking FB. Ayan po, Romero Ricky. Nakaitim po akong sombrero, naka-slim bag na itim, nakaitim din akong t-shirt. At itong pagbumukakaw na to makikita nyo. Ayan po, yung gusto pong kumuha ng FB ko. Ayan po ang aking FB, Romero Ricky. Ayan po ang aking FB. Nakaitim na sombrero, nakaitim na sling bag, at nakaitim na t-shirt. Was 19 na lang, 900 na. Icard, nasaan ka na naman? Huwag ka lumayas dyan. Ilan lang kilala kong kapitbahay dyan sa Cavite at alam mi naman busy sa trabaho. Ewan ko sa'yo. Yung mga kakilala mo, kahit dyan sa Maynila. I-recommend mo ako kahit dyan sa Maynila. Kahit saan naman dyan, okay na naman ako. Kumpleto na naman ako sa turok eh. Walang problema na sa akin. Kahit saan ako, pwede akong gumala ngayon, recommend mo ako sa mga kaibigan mo dyan. Kahit sa boss mo, recommend mo ako. Hindi naman sila lugi. Presyong kaibigan lang naman kapatid na Icard. Hindi ako maniningil ng mahal, pero pag sa iba, naniningil talaga ako ng mahal, promise. David Icard, mega love shout out daw sa'yo, sabi ni kapatid na Claire TVO5. Bayani ayu dahi, banana ko, sabi ni kapatid na Claire. Si Ambalang kilala. Ewan ko sa'yo, bahala ka dyan. Guys, yung mga nandito po sa Maynila o kahit dito po sa probinsya ng Maynila, pwede po ako once na gusto nyo pong magpa-service sa akin sa massage. Isa po kasi akong massage therapist guys. Baka gusto nyo po magpa-massage po sa akin o mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo po. Presyong kaibigan lang po mga kapatid. Kung mga along in Cavite, presyong kaibigan din lang po. Pero once na labas po ng Maynila, medyo hindi na presyong kaibigan yun mga kapatid. Baka gusto nyo po magpa-service sa akin sa massage, gusto nyo pong magpa-massage, gusto nyo ma-relax pang inyong mga katawan. Combination na po yun mga kapatid ng reflexology, kumbaga traditional massage po mga kapatid. Hilot po buong katawan, mula ulo po hanggang paa mga kapatid. Baka gusto nyo lang po magpa-service po ng massage ko, gusto nyo pong may try. Digitan mo muna main ko, Claire. Bigyan kita 7 fresh banana. O yan kapatid na Claire. Dikitan mo tong binababa ni kapatid na David Icard. Ang main niya, may 7 banana nga pala yan, kapatid na Claire. Guys, gusto nyo pong bisitahin ang bahay ni kapatid na David Icard. May mga extra po yan mga kapatid na saging. Ang bahay niya kapatid na Icard, si kapatid na Claire, si Juan, si kapatid na Arnel G yan eh. Ito yan no, si kapatid na Arnel G. May premiere siya eh.
Mag-live shout out guys sa 3 million in the house at saka sa walong patamsak nyo guys. Guys, huwag nyo naman kalimutan, tamsakan naman ako. Kahit skip nyo na po harang ko, kung ayaw nyo pong panoorin ang harang ko, huwag nyo na lang pong kalimutan na magtamsak sa akin ha. Baka naman mga kapatid, tamsak lang kayo. Claire, na-add na kita. Same picture profile mo. Na-add ka na daw po kapatid na Claire. Sabi ni kapatid na Bayani Junior Escalera. Ako ayun nyo akong isali sa mga GC-GC na yan. Dati may GC rin ako sinasali na ganyan eh. Nag-live lang ako. Kasi nabisi ako nun dati. Sa nang bagong money ako nun. Excited ang lolo nyo. Excited ang host nyo. Hindi ko na asikaso nun. Tsaka noon mahina pa ako gumawa ng premiere. Huwag ka na Manuela, grabe siya. Manoy, sige na Manoy. Sige na, add mo ako sa add mo ako. Kuan mo ako. Recommend mo ako sa mga kaibigan mo. Kahit dyan sa Maynila. Pwede naman ako sa Maynila na ngayon eh. Fresh yung kaibigan lang. Dati nang nagsiservice ako diyan sa Quezon City, ang basta along in Quezon City lang ha. Huwag naman yung masyadong malalayo sa Quezon City kasi iba-iba talaga presyo ko. Pag Quezon City, naniningil po ako diyan. Cubao, naniningil po ako 1,200. Pasay, naniningil po ako 1,000. Shaw Boulevard 1,200 ang singil ko po. Pakatapos SM North, naniningil po ako dyan 1,500. Caloocan, naniningil po ako is 1,500. Along in Caloocan lang, pero pag once na pag mga Malabon, Nabotas, Malinta, Malanday, naniningil na po ako dyan 2,000. Pag Libertad, UN, Quiapo, Santa Cruz, Recto, yan, naniningil din po ako dyan 1,500. Pero paglabas naman po ng Maynila, let's say sabihin natin Laguna, Calamba, San Pedro, Laguna, Lucena, Candelaria, kasi nakakarating po ako dyan. Hanggang Santa Cruz, Laguna po, naniningil pa ako dyan sa 3,000. Yun, pansingilan ko po dyan. Pag mga labas po ng metro. Pero pag Alabang, Muntinlupa, C5, yan, naniningil pa ako dyan is 1,500 pa rin po mga kapatid. Tapos pag Zapote, Las Piñas, SM South, yun, naniningil po ako dyan is 1,200. Pag Cavite naman po, pag along in Cavite lang po is 500. Zapote, SM Bacoor, Kawit, hanggang Tansa, hanggang Cavite City, 500 lang po singil ko once po sa massage. Ganun po. Dumedepende po sa layo. Ang last ko po, 2 years ago, bago nagkaroon po ng itong problema natin. Di ba, magto 2 years na pala, last ko pong service sa Lucena. 3,500 singil ko po doon. Pero ang na-take home ko pong pera is 4,500. Kasi galante po yung customer ko. Galing pong abroad. May pasalubong pa po sa akin chocolate. May pasalubong. Binigyan pa po ako ng pabango. Pero yung singilan ko po is 3,500. Binigyan pa ako ng 4,500. Binigay po sa akin 1,000 tip. Kasi galing po siyang abroad. Galing po siyang Europe. Kaya kahit po malalayo, dumadayo po talaga ako mga kapatid sa pag-service po sa pagmamassage. Basta po, sure na client lang po, hindi po budol, hindi po paasa yung makikipag-meet up po at makikipagkita sa kausap. Ganun. Kasi sa akin naman po, tiwala lang po, usapang tiwala lang. Kasi hindi pa ako nagpapa-advance ng payment. Ako po ay namamasahe ng kusa ko, naggagastos pa ako ng sariling pera ko. Kaya once na hindi po ako sinipot, ganun. Kaya po sa akin, sana yung totoong client lang at sure na legit na magpapamassage. Ganon. Sana all galing Europe. Pag sa Batanes, Manoy, magkano singil mo? Malamang pag sa Batanes, kwan yan. Sisingilin ko yan mga 10,000. Sure yan. Ako sa'yo. Layo, Batanes. Batangas, Lipa. Ayan, nagsiservice pa po ako dyan sa Batangas at saka sa Lipa. Tapos San Juan, Batangas. Pakatapos San Jose, nakapag-service po ako dyan sa massage. Kaya nga po ako sobrang gala ko po. Tapos, saan pa ba?
Basta halos, yan, Mandaluyong, UST, sa may Welcome Rotonda, ayan, sa may Pisirmore, sa may Welcome Rotonda, nagkakaroon din po ako dyan ng client. Tapos sa San Juan, sa may stopping shop, sa may Santa Mesa, nakakarating din po ako dyan. Tapos Marikina, nakarating din po ako. Tapos Binangonan Rizal, tapos Tanay, nakarating din po ako dyan. Tapos Floodway, nakarating din ako dyan sa pag-service po ng massage. Nakarating po ako dyan dati. Basta usapang matino lang, kasi ang labanan lang naman po sa amin ng mga on-call ay tiwala. Baka nandyan lang kapatid na Bayani Escalera, si kapatid na Claire. Nakikinig lang yun sa hanas ko. Doon ako naglalagi sa kabundukan ng Sierra Madre. At feeling ko, kalahi ko na mga ko. Kung sa'yo, Manoy, iniiba mo usapan na naman eh. Ayaw mo lang sa akin magpa-service. Bala ka. Kahit kailan din nakita pipilitin. Basta, lagi ka lang magbibisita sa LS ko. Wala na kasi sina Rainy Rio eh. Bihira na si Rainy Rio. Wala na yung mga unggoy na, team unggoy natin. Basta may kakwentuhan man lang ako ng kasing kalug ko. Guys, wag nyo naman pong kalimutan na tamsakan ako, guys. Parang awa nyo naman. Kung ayaw nyo dyan sa akin magpakulay, kahit man lang patamsak na. Kung ayaw nyong manood ng aking harang dyan, kahit skip nyo na harang ko, kahit tamsak lang naman. Maluoy na kayo sa akin. Yun na lang ang tulong nyo sa akin, mga kapatid. Kahit mga ilang minutes lang po kayo sa akin maglagi, pwede nyo pa akong iwanan. Hindi pa ako katulad ng host, ibang host na was out dyan sa Nindo, sabi ni kapatid na Bayani Escalera. Sa akin guys, yung gusto pong mag-add sa akin sa GC, pwede nyo po akong i-add. Na ibaba ko na po ang aking dyan na FB account. Kung gusto nyo pong i-add ako, i-add nyo po ako. Pwede po ako sa inyo. Kung trip nyo lang akong i-add. Pero kung hindi nyo po ako trip na i-add, sa GC nyo, okay lang. Maraming salamat po, Ma'am Mila Price, sa iyong palipad. Alam ko kagigising mo pa lang po, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Akala ko talaga, Ma'am Mila Price, ngayon, 9. 8 pa lang ngayon pala. Kaya habol na habol pa po yan, ma'am, na pinalipad nyo po sa akin. Papasok pa po yan sa akin sa revenue ko. Kanina kasi tiningnan ko yung Google AdSense ko kung napuno ko na, hindi ko pa siya napuno. Janet Ladera Vlog, mega love shoutout sa iyo, kapatid na Janet. Maraming salamat sa pagbisita. Meron ka na pong moderator, kapatid. Kung may new upload ka pong video, may premiere ka or may upcoming LS, pwede mo pong ibaba, kapatid. Thank you, Ma'am Janet. Sabi ni kapatid na Bayani Junior Escalera. Naban ako sa GCash. Siniram kasi ng kaibigan ko si Pico at nagtalpak. Ayun, talo siya. Hindi ko na nagamit GCash ko, pambihira. Kapatid na Janet, bibisitahin ko pang yung bahay ha. Maraming salamat po. Ay! Kanino ba talaga to? Ikaw rin to eh. Salamat, kapatid na Janet. Pwede ka namang gumawa ng panibago eh. From Bisayang Taiwanese yan host. Siya pa lang yung online sa GC sa Bisayang Taiwanese team. Maraming salamat, kapatid na Janet, sa pagbisita mo. Maraming salamat.
Bakit kapatid na ikat nagkuan ba siya? Ito ang bahay ko, new video, sabi ni kapatid na Junet pala. Junet, hindi Janet. Sus Ginoo. Nagbasa ako mali pa. Mega love shout out to you, SS TV team support. Parang nakadikitan ko to. Parang nakadikitan ko na to si kapatid na SS TV team support. Kung di ako nagkakamali. Okay. Ma'am Junet Ladera Vlog, nandito pa ako sa bahay nyo ha. Ayan, nandito pa ako sa bahay nyo ma'am. Papanoorin ko muna po ang inyong bahay. 2 minutes lang naman po to. Tatapusin ko na po Ma'am Junet. Ayan. Tatapusin ko po itong palabas nyo po ma'am. My friend SSC TV time support. You have a moderator, please drop your house my friend. Wait host, add kita sa FB ko. Thank you host, walang anuman. Isang oras lang tinagal ng 6K niya, Manoy, ubos agad. Damay pati gikas ko pambira. Oo, pag ginamit niya talaga yung doon sa online na yon. Yung online sabong na yon. Isang liparan lang yun. Daming na-addict dyan eh, sa online sabong na yan. Buti na lang ako hindi ako marunong yan. Kasi wala naman ako i-online wala naman ako i-online sabong. Barangay Blanco. Saan to? Yun lang nabasa ko. Ngayon, wala na akong Gcash, na-ban yata ako. Hindi naman yun. Hindi yun mababa. Nagkaroon lang yun ng diferensya. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Sa province to malamang. Selfie. Happy Fiesta Immaculate Conception. Sa akuan. Blanco Balinggadag, Misamis Oriental yan. Okay. Happy Fiesta. Ang ganda ng park ko. Sayawan na time. Nakakamiss talaga sayawan. Balingasag. Ito kapatid na Junet ha. Patapos na po ang iyong video. Ayan, magdidikit kalimbang na po ako kapatid na Junet. Hindi na po ako mag-iwan ng bakas ha kapatid. Salamat kapatid. Ayan o. Ganda. All kalimbang nakita ho. Salamat kapatid na Jonet Ladera. Kapatid na Icard, wag mo ako iwanan. Alam mo po to si kapatid na SSTV, kadikitan ko to sa main ko. Ito pong monitor ko, yan po ang aking main. Hindi po ako magkakamali, kadikitan ko po to. Kasi alam nyo po mga kapatid kung bakit nasabi ko pong kadikitan ko to. Dahil sa ganito po, ayan, naaalala ko po yung ganito niya, yung mga video niyong puro ganito, mga phrase song. Hindi po ako magkakamali, nakadikitan ko po to. Pero dahil sa bisita ko siya dito, bibigyan ko uli siya ng isang ayuda. Ilang minutes ba to? 22 minutes, ang haba nito. Kahit mga 2 minutes lang, papanoorin ko to. Kapatid na Icard, huwag mo ako iwanan. Manoy. Salamat kapatid na Jonet Ladera Vlog sa pagbisita mo at sa pagtamsak mo sa akin. At maraming salamat din kay kapatid na Bayani Junior Escalera sa pag-imbita sa pagpapunta po dito sa akin live. Maraming salamat po mga kapatid.
Dudes Ski Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, alis muna ako Manoy, ayaw naman nila ayuda. Wala, grabe siya. Wag ka na muna umalis. May lakad ka ba? Hindi ka naman kasi nagbababa ng bahay. Guys, bisitahin nyo po ang bahay ni kapatid na Aday with E-Card. Mayroon po yan na 7 extra po na kayang ikabigay po sa inyo mga kapatid. Bisitahin nyo po ang bahay ni kapatid na E-Card. Isa po yan sa kababayan ko, isa po yan na Bicolano, at isa po yan na mabait na kaibigan. Simula po nang nag-live po ako, simula po nang ako po ay namoni, kasama ko na po yan si kapatid na E-Card. Kaya alam na alam ko po yan mga kapatid na napakaligid po niya, napakabait po ng taong yan. Nawala nga lang yung team ko kasi dati po mga kapatid may team din po ako. Ang tawag po ng team ko ay Team Onggoy. Isa po yan sa ka-team ko po, yan si kapatid na Aday with E-Card. Napakaligid po niyan mga kapatid, promise. Bisitahin nyo po ang bahay niyan. Hindi po kayo magsisisi, bibigyan po kayo niyan ng ayuda. My friend SSTB, SSTB time to support. I just give you 1 banana, my friend. Thank you for your visiting my small house to my live stream, my friend SSTB. Tamsak, Bisayang Taiwanese team, Bisayang Taiwanese. Maraming salamat kapatid na Dudski Vlog sa iyong bisita at sa iyong pagtamsak sa akin. Maraming salamat kapatid. Meron ka na pong moderator. Nabigyan na po ta kanina na pagpasok mo po. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung meron ka pang new upload na video, meron kang upcoming LS or Premiere, pwede mo pong ibaba kapatid na Dudski Vlog para mabisita po natin at madikitan po ng ating mga kasamahan kapatid. Maraming salamat. Galin, ang ganda naman ito ng kwan, ano, ang ganda ng combination ng plug natin at ng plug ng Taiwan, no. Ang diferensya lang ay ang araw. 'Di ba? Oo, yung araw lang sa atin kulay dilaw. Kung tutuusin pareho ang color, oh. Oh, may puti, may blue, may pula. Ang ganda ng combination pag pinagsama yung Philippines flag tapos yung Taiwanese flag, maganda, oh. Ganda siya tingnan. Mag-live shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat po mga kapatid sa pagbisita nyo at sa pagpunta nyo po sa aking bahay. Maraming salamat po mga kapatid. Bayani, mega love shout out, sabi ni kapatid na Dodski. Maraming salamat kapatid na Dodski sa iyong paharang at sa iyong pagtamsak at sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat. To Janet, hello. Ate Janet, hello daw po, sabi ni kapatid na Dodski Vlog. Kapatid na Dodski, baba ka po ng bahay mo para mabigyan din po kita ng kahit isang ayuda, kapatid na Dodski. Para mag-notif po dito sa akin ang pinaka main mo. Sarap naman ito, grabe, ano to? Pula-pula ng karne. Oo, sarap. Kapatid na E-Card, wag mo naman ako iwanan. Sige, pwede mo akong iwanan kapatid na E-Card. Kwentuhan na lang tayo mamaya doon sa Messenger. Friend ko po yan si kapatid na E-Card mga kapatid. Friend ko po yan sa FB. Ayan po si Arik. Bigas kami ko.
Pati daliri ko pinupulikat. Ito yung resulta ng kama massage ko po mga kapatid. Tapos nagbabasa ng kamay. Maraming salamat Ma'am Mila Price sa iyong palipad, sa iyong pakulay po. Maraming salamat. Kabila naman natin. Diba? Naruto ang linabasan. Ano to? Gwenny Loquias. Tama ba pag-pronounce ko? Loquias. Jenny Loquias, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na po magaba ng iyong bahay. Kung may upcoming LSK, yung upload video or premiere, pwede mo na pong ibaba para mabisita po. Mabisita po kita kapatid. At salamat sa iyo. Team Bisayang Taiwanese, maraming salamat po sa Team Bisayang Taiwanese sa pagbisita po sa aking munting bahay. At sa inyong mga patamsak po ng Team Bisayang Taiwanese, maraming salamat po. Sana mag-iisang ka-team nyo po ako mga kapatid. Sana mabilong ako or makasama nyo ako sa inyong team. Baka may gustong mag-add sa akin sa GC nyo, pwede po ako. Thank you sa jacket po. Walang ano mang kapatid na ang hirap naman kasi ng mga pangalan nyo. Bulol na nga ako, lalo ako nabubulol. Gwini, Loquias. Maraming salamat po sa team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat po sa pagbisita nyo po, sa pag-support nyo, sa pagpapunta po ng inyong mga member dito sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Kinagagala ko po at masaya po ako sa inyo dahil sinuportahan nyo po ako sa hapon na to. Maraming salamat. Sana nga po tulad ng sinabi ko, mag-isang ka-team nyo rin po ako, maging isang team Bisayang Taiwanese, kahit po ako isang Bicolano. Sana po maka-team nyo po ako. One of these days, malay nyo po, kung gusto nyo po akong i-add sa GC nyo, why not? Willing naman po akong makikooperate sa inyo, just in case na ako po ay maging isang ka-team nyo. Di ba? English yun. Wala kayo, no? Di ba? Pinag-aralan ko maigi na English ko na yun, na sinabi ko na yun. Gulo-gulo ng buhok kasi. Ang galing naman, ah. Galing talaga ng combination niya, oh. Ng plug ng Taiwan. Ang pinagkaiba lang talaga yung araw natin. Pero yung plug, yung blue nasa taas, tapos yung red, tapos yung may star-star din kayo. Itong alam ko ang Taiwanese plug, meron din star-star eh. 3 star o buong star sa kanilang bilog na ganun-ganun. Kung na ako nagkakamali. Ayan, oh. Tapos plus combination natin, oh, di ba? Konti lang talagang diferensya, oh, ng team ng plug ng Taiwan at saka ng plug ng Philippines. Pero same color. Na ang pinagkaiba lang yung araw natin.
Mega love shoutout sa 2 million in the house at sa 15 na inyong patamsak. Maraming salamat. At sa iyo, Ma'am Mila Pry, maraming salamat ulit. Walang katapusang pasasalamat po. Lagi ko naman pong nababanggit sa inyo na lagi pa akong nagpapasalamat sa inyo, Ma'am Mila Pry. Simula po na makilala ko po kayo, Ma'am Mila Pry, nandiyan po kayo sa pagsuporta sa akin at walang sawa na pagsusuporta sa akin kahit minsan siguro naiinis na rin kayo sa akin or nabubisit na sa kakulitan ko, sa pangungulit ko sa inyo, pero nandiyan pa rin po kayo sa laging pagsuporta sa akin. Sa anong bagay man po, lagi po kayo nagsusuporta sa akin. Kaya maraming salamat talaga sa inyo, Ma'am Mila Pry. At ganoon din sa akin mga bisita at yung mga dating kaibigan ko po na mga nabisita po sa akin. Kahit hindi na po kayo nabisita sa akin, nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo. Kasi malaking malaking bahagi din po kayo sa tagumpay ko po kung paano po ako namoni. Kumbaga, kung di dahil din sa inyo, di rin po ako mamumuni kasi sa tulong nyo rin po mga kapatid. Lalo na po diyan kay kapatid na Aday with E-Card, isa po yan sa kababayan kong taga Bicol at napaka-supportive po talaga. Simula po nang ako po ay namoni, nandiyan na po yan si kapatid na E-Card. Isa pa na kababayan ko rin na Bicolano na napakabait, napaka-legit at napaka-supportive na kaibigan talaga. Kahit yung ibang kaibigan ko dati na mga tumulong sa akin na hindi na sila nabisita dahil mga busy na rin sa kanilang mga channel, malaking tulong sila sa akin. Princess Mega love shout out to you, my friend. If you are a Filipino or if you are not a Filipino, please drop your link. Then I just visit your house. And then kung ikaw naman ay Pilipino, taga Pilipinas, baba mo ang iyong bahay. Kung meron kang upcoming LS or new upload video or may premiere, baba mo kapatid para mabisita ko po at masuportan din kita kapatid, the Princess. Alam ko isa ka rin po sa Team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat sa iyo. At sa Team Bisayang Taiwanese, lubos ko pong kinagagalak at masaya po ako dahil binisita niyo po ako at sinuportahan po ng inyong team. Kailan talaga pakagawa nito ng mga ganto-ganto. Pag dito sa screen ko, dito sa monitor ko, pag tingin na ng binaba na itong mga plug na to, isang hilera siya. Pero pag dito ko tiningnan sa cellphone kong isa, ganito ang position niya. Pero pag sa monitor ko, hilihilira po siya mga kapatid. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 16 na patamsak guys. Maraming salamat. Tulad ng sinabi ko, Ma'am Mila Pry, maraming salamat at pasensya na po kayo sa akin kung minsan nakukulitan po kayo sa akin. Pasensya na rin kayo kung minsan na lagi ako nangungulit sa inyo. Pasensya na rin po kayo dahil alam ko naman po minsan na marami rin po kayong problema, marami rin po kayong dapat asikasuhin, hindi lang naman ako, hindi lang naman kami, at marami pang iba, kaya minsan pasensya po kayo sa akin, dahil sadya lang po talaga ako makulit, sadya lang akong pabebe. Feeling bebe pero damulag na bebe. Yeah. Kaya maraming salamat talaga sa inyo, Ma'am Mila Pry, sa laging pagsuporta sa akin. Sana wag po kayong magsawa. Sana wag po kayong magsawa sa amin sa pagsuporta sa amin ni kapatid na Katungguds. Sana pagdating ng panahon kami naman ang makabalik sa inyo ng kabutihan. Sana na napagpalain din kami. Sana makamtan din namin talagang pangarap namin dito. Sana maging sikat din kami dito sa mundo ng YT. Sana maging sumaho din kami ng malaki dito para kami naman ang magbabalik ng tulong nyo sa amin na ginawa nyo sa amin ni kapatid na Katungguds. Kaya hangad ko, Ma'am Mila Pry, sana wag po kayo magsawa.
may awa naman po ang Diyos niyan eh, na may time naman po na, alam ko po may time na magsasawa rin po kayo sa amin. Pero sana pagdating ng panahon na yun, makabangon na kami, tapos makaya na namin mga sarili namin, kami ni kapatid na Katunggods. Tapos sana maging okay na kami. Bago yung dumating na yun ng time na yun na magsawa. Bago yung dumating yung time na yun, Mamila Pray, na magsawa kayo sa amin ni kapatid na Katunggods. Sana wag muna dumating yun. Kawawa kami. Kawawa kami ni Katunggods. Pag nagsawa ka sa amin, malamang, iyak kami. Galgal kami dalawa. Naninigas talaga kamay ko. Pati kamay ko, pinupulikat. Bigyan lang shout out sa 5 million in the house at sa 17 na patamsak nyo sa akin mga kapatid. At lalong-lalo na po sa Team Bisayang Taiwanese, maraming salamat po. Kuya, don't say that don't say that. We all have to help each other. Oo, kapatid na Joey. Si Ma'am Mila Pray po kasi, kapatid na Joey, ang dami-dami na pong naitulong sa amin yan eh. Kapatid na Katunggods, dalawa po kasi kami na laging nandyan sa amin. Laging nakasuporta, laging nakaalalay sa lahat ng bagay. Kaya kung halos po mga kapatid na Joey, ang kalahati ng buhay namin nakautang na sa kanya. Ibig sabihin ko nun, ang utang na loob namin sa kanya halos hindi na namin kayang maibalik, hindi namin kayang bayaran. Kasi ang utang na loob ko to, hindi po binabayaran yan. Kumbaga yung nagawa niyang kabutihan sa amin, halos hindi na po namin mabilang. Yun, sa madaling salita po, yung ginagawa niyang kabutihan sa amin, halos hindi na namin mabilang. Halos wala nang mapaglagyan. Sobra-sobra na po ang kabutihan na nagawa niya sa amin ni Mamila Pray. Lalo na sa time na talagang minsan kasi ayaw magpasabi yan eh. Ayan si Mamila Pray, ayaw niya ipabanggit yan. Dahil kasi sa kanya, bukal sa loob niya yun. Minsan nababanggit ko rin lang, hindi ko naiiwasan banggitin dahil napakabuti kasi. Ang tao kasi naman pag napakabuti sa'yo, dapat suklan mo rin ang kabutihan. Tapos minsan nagtatampuhan kami niyan eh. Minsan naiinis yan sa akin. Minsan nagtatampo ako diyan. Pag alam niyang nagtatampo na ako, ayun hindi na ako nasagot sa mga chat niya. Tatawag sa akin yan. Pag alam ko naman na naiinis na yan sa akin, pinauulanan ko na yun ng chat. Kasi alam ko naiinis. Ayan. Pag alam ko nung talagang medyo maraming problema yun, hindi ako nagme-message, hindi ako nag-PM, or hindi ako nag-chat sa kanya kasi alam ko maraming problema. Kaya, ayun nga, tulad ng sinabi ko, sana wag siya magsawa sa amin. Kasi dalawa po kami niya na halos nagiging party na kami niya. Dalawa kami niya, ni kapatid na Katunggods. Ni Katunggods Vlog. Malaking utang na loob talaga namin sa taong yan. Kung tutusin po yan si Mamila Pray, hindi naman po namin siya kamag-anak o hindi naman namin po siya kaano-ano sa madaling salita po, mga kapatid. Na ikukwento ko lang po to ha. Baka sabihin ng ibang bisita natin masyadong madrama ako. Hindi, na ikukwento ko lang po. Nakilala ko lang naman po yung si Mamila Pray dito lang po sa mundo ng YT. Pero wala po siyang YT channel, ayan po si Mamila Pray. Pero kung mula po na nakilala ko na yan, ng last year pa po, December din yun, I think mga October, mga second week ng October ata ng last year, nakilala ko yan. So simula po noon, nagkaroon na po ng communication kami. Tapos simula na po noon, lagi na po siyang nakaalalay talaga sa amin. Na kung tutuusin naman po, hindi naman po ako baldado, hindi naman po ako kulang, kompleto naman po ang kamay ko, kompleto naman po ang pako. Kaso nga lang po talaga sa panahon ngayon, napakahirap, siguro naiintindihan nyo naman po. Pero dati po kasi bago ako nag-YT, tulad ng madalas ko na ikwento, noon pa hanggang ngayon, paulit-ulit ko na nga pong kwento to, kumbaga po, kung sa Bluetooth, gas-gas na ako. Isa po nga akong online massage therapist na kumikita po talaga ako dati ng malaki. Kaso nga lang, simula nga po nagkaroon ng problema sa mundo, hindi na po ako makaporma maigi. Kasi siyempre natatakot din ako. Pero ngayon po, nagsisimula na naman po ako bumalik sa dati ko pong gawain na
Nag-offer na naman po ako ng massage kasi kumpleto na po ako ng turok, naka second dose na po ako. Kaya anytime po pwede na po akong gumala ng gumala. Once pong may client, once pong may gustong magpamassage, mag-PM lang po sa akin mga kapatid. Kahit saan man po dito, probinsya ng Maynila o part ng Maynila, kaya ko pong puntahan. Kaya sa iyo, Ma'am Mila, maraming salamat. Pagpapalain ka pa ng Diyos at alam ko naman na ibibigay pa sa iyo maraming blessing para marami ka pang magawa ng kabutihan na mga tulad namin ni kapatid na katungguds. Mag-love shout out sa 6 million in the house at saka sa 17 na patamsak. Maraming salamat kapatid na Joey rin sa iyong bigay ng lakas loob at sa iyong pagbisita uli at sa iyong pagtamsak sa aking munting bahay. Maraming salamat kapatid na Joey di vlog. Salamat kapatid na Joey. Salamat. Kung noon siguro kapatid na Joey, nakilala ka na namin at nakabisita ka na siguro sa LS ko noon. Madali ka makagraduate sa akin dito. Kasi noon talaga hindi pa ako money noon. Siguro mga 2 months ganun hindi pa ako money. Ano ba? January, February, March, April. Hindi, mga 4 months pala. Yun, hindi pa ako money noon. Nag-start na akong mag-live noon. Nagkakaroon talaga ako ng bisita ng almost mga 50. Pinakamababa ako noon ng bisita mga 20, ganun, 20. Yan, kulang-kulang na 20 ganun ang bisita ko sa isang araw. Naranasan ko talaga magkaroon ako ng bisita dito ng 50 sa isang LS ko. Kaya may 3 live ako na isang silent, dalawang live na umabot siya ng yung isang silent ko noon umabot ng 3.6k views, isang araw lang yun. Isang silent LS ko lang yun. Tapos may dalawa akong live na umabot yung isa kong live ng 4.2k views. Tapos yung sunod ko pang live, yung second LS ko ata yun o yung second LS ko ata yun umabot din siyang 4.5 views kasi madami akong bisita nun. Princess si Mecca, kapatid na Princess si Mecca, nandito po ako sa bahay mo. Ayan, baby girl, papanoorin ko lang po ang iyong palabas. Ilang minutes ba to? 1 minute and 56 seconds, kapatid na princess, baby girl. Tatapusin ko po ang iyong palabas bago pa ako magdidikit kalimbang sa iyo, ha, baby girl. Salamat, baby girl. Mag-love shout out sa 4 million in the house at sa 17 na patamsak nyo sa akin. Maraming salamat. Manang Biday TBHK, mega love shout out sa iyo kapatid na Manang Biday. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay dyan. Kung may new upload na video, premiere or upcoming LS, pwede mo pong ibaba kapatid para mabisita po natin at mabigyan din po kita ng ayuda kapatid na Manang Biday TBHK. Parang kagabi galing ako sa iyo kapatid na Manang Biday, kung di ako nagkakamali.
Princess Hemeka, nandito po ako sa iyo kapatid na Princess Hemeka. Natapos ko na po ang iyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako, din ako mag-iiwan ng bakas. Laki naman ang views nito. Sa tamsak pa lang dito kay kapatid na Princess, ang laki-laki na oh. 492, tamsak lang. Tapos ang views niya 13 days ago. 13 days ago, 925. Sus, Ginoo, sana all. Yan. Kapatid na Princess, si Mecca. Dan Princess si Mecca, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Manang Biday TBHK, nandito po ako sa bahay mo. Patamsak po sa premiere, sabi ni kapatid na Manang Biday. Kapatid na Manang Biday, ito po, nandito ako sa bahay mo. Pagdidikit kalimbang din po ako sa iyo. Iwanan kita ng bakas. Ang papasok sa iyo kapatid na Manang Biday HK, si Monica Vlog po ang aking second account. Yan, meron pa akong iwan sa iyo kapatid na Manang Biday. Uy, nandito pala si Mami JC Channel, oh. Kapatid naman ng Biday, HK, ayan po, nag-iwan na rin po ako ng bakas, nagtamsak dikit na rin po ako sa iyo, nagkalimbang all pa po. Salamat, kapatid naman ng Biday. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey D. Vlog. Pabisita naman po mga kapatid sa bahay po ni kapatid na Joey D. Vlog. Napaka-legit po niyan mga kapatid. Alam ko po nag-ELS na rin po niyan. Dikitan nyo po, kalimbangin nyo po siya. Sigurado pong magno-notif yan sa inyo. At para makakuha rin po kayo ng mga bagong kaibigan kay kapatid na Joey D. Vlog. Ilongga, Ilocano, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung meron ka pong premiere, new upload video, upcoming LS, pwede mo pong ibaba kapatid na Ilongga, Ilocano. Sa pangalan pa lang, Ilongga, Ilocano, alam na kung sino ang bobotohan this coming election. Sana wag ako makon ni Lolo kasi bawal pag-usapan. Dan Princess, Baby Princess, dan na daw po sa iyo si Manang Biday TBHK, pabalik naman. Guys, pabisita naman po kay Joey D. Vlog. Napaka-legit po niyan mga kapatid. Napakabait po ng taong yan. Promise po. Manang Biday, dan na po. Manang Biday, dan na daw po sa iyo si kapatid na Joey D. Vlog. Pabalik na lang mga kapatid. Thank you Kuya Ricky. Walang ano man kapatid na Joey D. Vlog. Mega love shoutout sa 4 million in the house at sa 17 na patamsak guys. Maraming salamat mga kapatid. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Joey D. Vlog. Padikit po, pakalimbang na rin po para mag-notif din po sa inyo ang
mga upcoming LS niya or new upload na video niya po mga kapatid. Napaka-legit po niya, napaka-supportive at organic po yan si kapatid na Joey D Vlog. At introduce ko din po sa inyo mga kapatid once na gusto nyo pong magpa-interior decorator. Pwede nyo pong bisitahin ang bahay niya. Pwede nyo pong i-hire siya kasi siya po ay isang interior decorator po mga kapatid. Napakahusay po at napakagaling niya pong mag-decorate, mag-interior sa inyong mga bahay-bahay. Kung may mga bagong bahay kayong mga paggawa or maganda ang inyong bahay na gusto nyong papalitan yung mga dekorasyon ng inyong bahay, i-hire nyo lang po yan si kapatid na Joey D Vlog dahil isa po siyang interior decorator. Nagbaba ng bahay si Princess Himeka. Joey D Vlog Dan Connect, sabi ni kapatid na Princess Himeka. Mag-love shout out sa 2 million in the house at sa 17 na patamsak guys. Maraming salamat. Gusto ko pala magkaon, hindi mo palang kimaluto. Pumasok na ako. Yung kape, di ba? Dan Joey, dana daw po sa'yo kapatid na Joey, si kapatid naman ng Biday TBHK. Domo arigato gozaimasu. Domo arigato gozaimaste. Ang sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Domo arigato gozaimasu. Princess Himeka. Salamat manang biday. Domo arigato gozaimaste. Mushi kenki desu ka? Anata wa domo sayonara. Watashi wa ganon. Glow and Pinay in Dubai, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload na video, premiere or upcoming LS, pwede mo na pong ibaba para mabisita po ng ating mga kaibigan. Mushi kenki desu ka? Guys, nagbaba po ng base kapatid na Joey D Vlog. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po. Huwag po kayo mag-alala. Magbabalik po yan si kapatid na Joey. At napaka-legit, napaka-supportive po. At organic po yan mga kapatid. Hindi po ako sa inyo mapapahiya pag binisita nyo po ang bahay ni kapatid na Joey D Vlog. Sure po yan mga kapatid. Salamat kapatid naman ng Biday TBHK sa iyong pa YT. Maraming salamat.
Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Princess Himeka, guys. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po, pakalimbang na rin po mga kapatid. Para kung may new upload po siyang video or may LS man po siya or Premiere, magnonote po sa inyo mga kapatid para sure po yan na, guys, na hindi po siya malalagas. Once pong kinalimbang nyo po. Carlo Aropo TV. Mega love shout out sa iyo kapatid na Carlo. Shout out host Tamsak. Maraming salamat sa patamsak, guys. Guys, nagbaba po ng ba si kapatid naman ng Biday HK, TBHK, guys. Pabisita naman po. Palablab naman po mga kapatid. Suportahan lang po tayo mga kapatid sa bawat isa. Bigayan, balikan, pagmahalan para sabay-sabay po tayong umangat at sabay-sabay din po tayong makarating sa ating mga pangarap dito sa mundo ng YT. Maraming salamat, guys. Baba mo kapatid na Carlo ang iyong bahay para mabisita po natin. Walang anumang kapatid naman ang Biday TBHK. Magmahalan po tayo mga Pinoy kung kaya po natin gawin na suportahan ang mga banyaga na hindi naman natin kalahi kung yung tutuusin. Ba't hindi po natin magawa sa ating kapwa Pinoy? Ba't hindi po natin magawa ang suporta ng kapwa nating Pinoy? Huwag po natin mga kapatid ituring po ang mga sarili natin na magkakakompetensya tayo dito sa mundo ng YT. Kasi dito po sa mundo ng YT wala nang kompetensyahan. Ang nangyayari lang po dito sa atin, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanya lang pong pagpapalaki ng bahay, kanya-kanyang paraan kung paano tayo mamoni, kung paano tayo makasahod. Pero kung gawin po natin magtulungan, magbigayan, sabay-sabay po tayo niyang guys makakaangat at sabay-sabay din po tayong makakarating sa ating mga paroroonan dito sa YT. Ang lagi po natin iisipin, tayo po ay isang bansa, ay isang lahi, tayo ay mga Pinoy. Higit sa lahat, tayo po ay may ugaling matulungin. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa 19 na patamsak, patusok nyo sa aking munting bahay. Tama kayo host, you're so kind. Guys, kape po tayo mga kapatid. Gutom ako. Kumusta Dagitay, Ilocana, hello sa iyong lahat. Sabi ni Ma'am Mila Pry. Kumusta Dagitay, Ilocana, hello sa inyong lahat, sabi ni Ma'am Mila. Awanin, Mamila Pry, awanin ti kwarta, awan ti danom, ijay di banger. Nagpipilit magsalita ng Ilocana, no? Ng Ilocana, ng Ilocano. Natawa si Manang Biday, TBHK. Yun ang alam ko salitang, yun ang natutunan ko salitang Ilocano eh. Ijay di banger, awanti danum, awanti kwarta, maragul, naimbag, amin, mo, Mamila Price, sabi ni Manang Biday, TBHK. Yun ang alam ko salita eh. Naimbag nga amin. Tama naman yan. Taga ano ba yun yung konsenyo?
Palablab naman mga lods. Baba mo kapatid na Carlo. Arupo TV ang iyong bahay kapatid. Para mabisita natin. Yan po ay si Ma'am Mila Pre. Isa po yan Ilocana. Kaya palang nag-Ilocana si Ma'am Mila Pre kasi nga o nga naman pala no. Ang pangalan mo nga pala ay Manang Biday TBHK. Ibig sabihin ng Biday kuan, Ilocana. O nga naman. Kasi kung Bisaya, Day, Inday. Kung mga taga Bicol, mga Oragon, yun. Mga Noy, Manoy, Manay, ayun. Boy Bakaw TV. Kapatid na Boy Bakaw TV, nandito po ako sa bahay mo ha. Boy Bakaw versus Legend Dari hindi kinaya. Laban ulit. Bunong Braso Pasay highlight. Nandito ako sa kapatid na Boy Bakaw TV ha. Papanoorin ko lang tong palabas mo ha. Eh saan ka sa Malibay? Kapatid na Boy Bakaw. Boy Bakaw TV, saan ka sa Malibay? Saan banda doon? Tinanong talaga, no? Hindi naman ako pupunta sa iyo. Tanong ko lang, saan ka banda sa Malibay, Pasay, kapatid na Carlo? Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Princess, si Mecca. Saan ka banda dyan sa Malibay, Pasay? Mega love shoutout sa 5 million in the house at sa 20 na patamsak. May Shari Amor, mega love shoutout sa iyo kapatid na may Shari Amor. Hi Kuya Friend, ako ni Joey the Vlog. Maraming salamat kapatid na Joey sa iyong pagpasok sa iyong kaibigan, sa iyong kapatid. Maraming salamat. Lalambitin na yung nakadilaw, oh. Hindi matumba-tumba. Kaliwa pa nga partida yan. Ala. Sige, banat. Mega love shoutout sa 3 million in the house at sa 20 na patamsak nyo sa akin mga kapatid. Maraming salamat. Bunong braso talaga to, ubusan ng lakas. Friend mo yan. Salamat kapatid na may Shari Amor. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kapatid na may Shari Amor. Salamat kapatid na Joey. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. At salamat sa inyong pag-share ng inyong blessing sa hapon na to. Christmas time to share your blessing and time to forgive and forget. Ala, sige. Oras na naman guys ng pagmamahalan, pagbibigayan, pagpapatawad sa bawat isa kung nagkaroon man po tayo ng hindi magandang pagkakaunawaan at hindi nagmamahalan. Panahon na naman po guys ng pagpapatawad, kaya kailangan kalimutan nyo na po ang inyong mga sama ng loob sa mga kapwa nyo at higit sa lahat patawarin nyo na para maging maluwag po ang inyong kaisipan at ang inyong puso.
Kapatid na Boy Bakaw TV, tapos na po ako sa iyo kapatid ha. Ayan, natapos ko pang iyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako, din ako mag-iwan ng bakas. Dan daw po kapatid na Joey, si kapatid na Manang Biday TV HK. Ika nga sa title ng aking live ngayon, sa aking thumbnail, Give Love on this Christmas. Sorry Carlo, pala yun. Si Boy Bakaw po yan, si Carlo. Si Boy Bakaw TV. Tulad nga po mga kapatid ng naikukwento ko po madalas, hahaha na mali. Manang Biday, dana po ako sa iyo, sa inyo. Opo, dana nga daw po kapatid na Joey. Nagkamali lang daw po siya kay kapatid na Carlo daw po yun. Tulad po ng madalas ko pong banggitin, sabihin po sa aking live stream, yun nga po, wag natin ugaliin na maging kompetensya. Wag po isipin natin na kompetensya po natin ang bawat kapwa natin, ang kapwa Pilipino natin or mga kapwa small YouTuber. Isipin lang po natin mga kapatid na tayo ay nandito sa mundo ng YT para po tayo ay makamtan din natin ang mga narating po ng mga senior sa atin. Ibig sabihin ko po ng mga senior sa atin yung mga kilalang kilala na rin po ng mga influencer or mga vlogger. Hindi man po natin matulad ang laki ng bahay nila kasi mga M na po ang bahay nila or 1,000 na po ang mga bahay nila. Ika nga po sabi ng matatanda kung baga makahawig man lang, hindi natin matularan sila, at least makahawig man lang tayo sa kanila. At saka tulungan din po natin ang kapwa natin small YouTuber at mga kapwa natin Pilipino para sabay-sabay tayong umangat, sabay-sabay tayong umasenso rito, at lahat po tayo happy. Hindi man po tayo magkita-kita sa personal kasi nagkikita-kita lang naman po tayo dito sa ganito, nakikita nyo po ako sa live stream, o yung hindi nag-live hindi po natin nakikita, or nakikita man natin sila sa kanilang mga upload na video. Hindi man tayo magkita-kita sa personal, hindi tayo magkakilala, pero at least dito magsama-sama tayo sa YT. Kaya magbigayan lang po tayo, magdikitan, magbalikan, maging legit, at higit sa lahat, mahalin natin ang isa't isa. Kasi yun lang naman po ang ating goal dito sa YT. Kahit paano makatulong sa atin, makasahod, yun ang pinaka main reason kung bakit tayo nag-YT, para makakumita rin ng kahit papano na hindi naman kalakihan kasi hindi naman tayo mga sikat, kahit papano makatulong sa ating pamilya or makatulong sa atin. Kaya paulit-ulit ko pong sinasabi na wag natin ituturing po ang mga kapwa natin small YouTuber o ang mga Pinoy na kakompetensya. Ika nga, wala naman ditong kompetensyahan, kanya-kanyang pamamaraan lang yun. Manang Biday TBHK, na daw po sa'yo si kapatid na Carlo Arapo TV. Nagbaba rin po ng bahay si kapatid na Princess Himeka, guys. Kape po tayo mga kapatid. Princess Himeka Dan po, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Mega love shout out sa 6 million in the house at sa 2 po na patamsak nyo, guys. Maraming salamat. Masaya po ako mga kapatid sa hapon na to kasi alam nyo ko po kung bakit, dahil sa wakas nakadalawampu na naman po akong tamsak. Kaya bibihira na po kasi akong umabot ng 20 tamsak. Hindi po katulad talaga noon na halos umabot pa nga po yan ng 160 tamsak noon po sa akin, ng bago-bago pa lang po ako mag-live. Kasi marami pong bisita noon. Ngayon talagang mahirap na akong maka-20. Pinakamataas ko na lang 15. Nagbaba guys ng bahay si kapatid na Ilongga Ilocano.
Kapatid na Ilongga Ilocano, nandito po ako sa bahay mo ha. Ayan, Ilongga Ilocano, nandito po ako sa bahay mo. Papanoorin ko po ang iyong palabas bago po ako magdidikit. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas ha. Dikit kalimbang lang po ako, kapatid na Ilongga Ilocano. Ilang minutes ba tong bahay mo? Mga 3 minutes, kapatid na Ilongga Ilocano ha. Papanoorin ko po ang bahay mo. Halatang nasa ibang bansa ka. Sana all. Hong Kong. Let's go, Hong Kong. 13 views, 13 hours ago, Hong Kong. Papanoorin ko lang po, kapatid na Ilongga Ilocano ha, ng mga 3 minutes man lang ang iyong bahay. Kung maiksi lang po sana yan, mga 3, 4, or 5 minutes, tatapusin ko po yan. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Carlo Arapo TV, guys. Pabisita naman po. Walang anuman, kapatid na Ilongga Ilocano. Walang anuman. Alam ko, kadikita na po kita sa aking main. Ayan po ang aking monitor kung saan nyo po ako nakikita. Ayan po ang aking main. Ayan po si Ricky Uragon Vlog. Ayan po ang aking main. Ito pong ibinibigay ko po sa inyo, mga kapatid. Ito po ay legit. Road to grade 2 rin po to. Second account ko po to, pero account po to ng anak ko na ako lang po ang nagpapalago. Ako rin po nag-upload ng video. At may sariling bahay, may sariling bilang, may sariling palabas. Kaya wag po kayong mag-alala mga kapatid. Legit po yan. Hindi po yan alagad, hindi po yan ninja. Kaya ang ginagawa ko po, mga kapatid, kung maiksi lang naman po ang video, mga 5 minutes tinatapos ko. Pero kung mahaba po ang video, mga 3 minutes man lang panonoorin ko po bago ako magdidikit kalimbang. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat, mga kapatid. Dana po, Ilongga Ilocano. Kapatid na Ilongga Ilocano, dana daw po sa iyo si kapatid na Joey di vlog. Napaka-legit po niyan, mga kapatid, promise. Napakabait ng taong yan si kapatid na Joey di vlog. Napaka-legit, napaka-supportive. Bawat LS ko po, kahit wala pa akong tao, nandyan po siya nakatambay. Kahit wala pong bumibisita sa akin, nandyan po siya. Nandyan din po si Ma'am Mila Pry. At ayan, bumalik na naman sa akin si kapatid na Aday with Icard Cardova, na isang kababayan ko rin na taga Bicol, na napaka-legit, napaka-organic. At isang monetized channel na rin. Si kapatid na Joey D Vlog, hindi pa po monetize. Si Ma'am Mila Pry po, hindi, wala naman po siyang channel. Na-support lang po yan si Ma'am Mila Pry. Maraming salamat ulit, Ma'am Mila Pry, sa iyong palipad, sa iyong pakulay. Dana po, Boy Bukaw, kapatid na Boy Bakaw TV, dana daw po sa iyo si kapatid na Joey D Vlog. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Princess Himeka. Carlo Arapo TV dan po, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Kapatid na Boy Bakaw TV, dana daw po sa iyo si kapatid na Ilongga Ilocano at si kapatid na Joey D Vlog. Pabalik na lang po, kapatid na Boy Bakaw TV. Joey D Vlog, baba bahay, sabi ni kapatid na Carlo. Ilang minutes na ba ako sa'yo, kapatid? Yan, kapatid na Ilongga Ilocano ha. Pakikita ko po sa'yo. Naka 3 minutes na po ako sa'yo, kapatid na Ilongga Ilocano. Ayan, para for sure. Magdidikit kalimbang na po ako, din ako mag-iiwan ng bakas ha. Ayan, kapatid na Ilongga Ilocano, salamat sa iyo, kapatid. Mahigit 3 minutes na po yan, nakikita mo naman, ayan. 4 minutes na nga, oh, yan, 4 minutes na nga, ayan. Oh. Salamat, kapatid. Dan Ilongga Ilocano, sabi ni kapatid naman ng Biday TVHK, na-add na po kita, host. Ay, maraming salamat, kapatid na Bayani Junior Escalera. Nakita mo profile ko? Pangmalakasan kong profile. Pumunta po ba yung katim ko dito? Opo, kapatid na Bayani Junior Escalera, maraming salamat sa team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat sa iyong pagpapunta dito ng iyong katim. Kaya maraming salamat sa support mo at sa katim mo. Maraming salamat.
Oo, kapatid na Bayani Escalera Junior. Makikita ko yung pag-end ko kasi nandito ang FB ko sa aking main. Salamat kapatid na Bayani sa support, sa pagpasugod mo ng iyong ka-team. Mamaya kapatid na Bayani ha, babasahin ko ang iyong PM sa akin. Ilongga Ilocano, Dan Pulpak po, Lord, sabi ni kapatid na Carlo Arapo TV. Mega love shout out sa 7 million in the house at sa 20 patamsak guys, maraming salamat. Sorry naman, churi. Sa gusto sumali sa team ko, comment lang po, sabi ni kapatid na Bayani. Guys, nagbaba po ng base si kapatid na Carlo, Arapo TV. Manang Biday TV, HK. Pangyaw, Dan po, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Kapatid na Manang Biday, Dan na daw po sa'yo si kapatid na Ilongga Ilocano. Ayan, magkababayan kayo niyan. Kasi ayan si Manang Biday TBHK, alam ko Ilocana rin yan. Ikaw kapatid na Ilongga Ilocano. Baka mister mo Ilocano, ikaw ay Ilongga. O siguro marunong ka na magsalita ng Ilocano. At niyan si Mamila Pray, isa po yung Ilocana. Thanks Pangyaw, sabi ni kapatid naman ng Biday HK. Ay, mega love shout out, Maxine 2. Mega love shout out sa iyo kapatid. Pasensya na, lumabas si host. Meron ka na pong moderator kapatid na Maxine 2. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kung may new upload, premiere or upcoming LS. Pwede mo pong ibaba, wag lang po yung live. Para mabisita po na ating mga ibigan at mabisita ko rin po kapatid na Maxine 2. Ugasan. Mm. Mm. Noy Alan TV.
2.5k ang bahay mo kapatid na Noy Alan TV. Pa-thumbs up guys, comment 2. Sabi ni kapatid na Manang Biday TV, it's K guys. Nandito ako sa harang mo kapatid na Noy Alan TV. Ilongga, Ilocano, dan po sabi ni kapatid na Maxine 2. Nandito ako sa harang mo. Kapatid na Alan, Noy Alan TV. Malaki na rin ang bahay mo kapatid na Maxine. Bayani po, road to 900, sabi ni kapatid na Claire TV 05. Guys, palablab naman po ng bahay ni kapatid na Claire TV 05 guys. Road to 900 guys. Baka may mga extra po kayo dyan ng mga banana, padikit, pabisita naman po, pakalimbang all naman po para mag-notif po ang kanyang mga new upload or LS man po kung meron siya. At least mabisita nyo rin po at maayudahan din po kayo mga kapatid. Bigayan lang po tayo mga kapatid ha. Magtulungan lang po tayo tulad ng paulit-ulit ko pong sinasabi mga kapatid. Samahan nyo ako pagmasdan ang ganda ng Melbourne, Australia. Sana all nasa Australia. Kapatid na Noy Alan TV ha, nandito po ako sa bahay mo ha. Ayan. Panunuorin ko lang po ang iyong palabas. Mga 3 or 4 minutes kapatid na Noy Alan TV. Bago po ako magdidikit kalimbang, hindi na po ako mag-iiwan ng bakas ha. Ilongga, Dan Pasokli po, kapatid na Ilongga, Ilocano, Dan na daw po sa si kapatid na Claire TV 05. Pabalik naman po kapatid na Ilongga. Walang ano man kapatid na Noy Alan TV. Ingat kayo dyan na nasa ibang bansa, lagi kayong mag-iingat. Ganda-ganda ng Australia talaga. Oh. At least kahit hindi ako nakakarating ng Australia, sa video man lang nakarating na ako. Big love shout out sa 4 million in the house at sa 21 patamsak guys. Maraming salamat. Ganda talaga. Ganda kapatid na Alan, no? Ganda ng pakagawa mo ng content mo. Ginagala mo yung camera mo. Maxine 2 po, thank you. Sabi ni kapatid na Ilongga, Ilocano. Arnel G. Dan, sabi ni kapatid na Maxine 2. Dan Arnel G, kapatid na Arnel G, Dan na daw po sa'yo si kapatid na Joey Dibla guys. Pabalik po, magbalikan tayo, magsuklian, magmahalan, magbigayan, at higit sa lahat, magtulungan po tayong mga small YouTuber at mga kapwa Pinoy. Tulungan, lablaban, bigayan, maging legit lang po tayo sa isa't isa mga kapatid. Para sabay-sabay po tayong umangat at sabay-sabay makarating sa ating paruroonan.
dito sa mundo ng YT. Para lahat happy. Nakailang minutes na ba ako sa'yo, kapatid na Noy Alan? Yan, kapatid na Noy Alan, naka 3 minutes na po ako sa iyo. Almost 4 minutes po, kapatid na Noy Alan. Ayan po, nakikita mo. Ayan, magdidikit kalimbang na po ako sa iyo, kapatid na Noy Alan. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakasa. Claire TV 05 dan po, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Yan, kapatid na Noy Alan, dikit kalimbang na po sa iyo, kapatid na Noy Alan. Maraming salamat. Boy Bakaw TV dan po, sabi ni kapatid na Maxinto. Kapatid na Boy Bakaw, dan na daw po sa iyo si kapatid na Maxinto. Parod 900 ha, host 10 na lang, sabi ni kapatid na Claire 05 at TV 05. Guys, baka may mga extra po kayo diyan na mga alagad. Pa-support naman po kay kapatid na Claire na para makagraduate naman po siya ng 900, 10 na lang po mga kapatid ang kulang niya. Baka may extra po kayo mga kapatid, ibigay na po natin sa ating kaibigan na si kapatid na Claire. Sabi ni Manang Biday TBHK, Claire, dan daw po sa'yo. Sabi ni kapatid na Manang Biday. 5 na lang ho, sabi ni kapatid. Ang bilis. Kanina 5 na, 10. Ngayon 5 na lang. Guys, parang awa nyo na po. 5 na lang po guys. Para makagraduate naman po ng 900 si kapatid na Claire. Maluoy, maawa. Pilit. Napatawa mo ako ah. Guys, baka may mga extra po kayo mga kapatid. Baka naman, patulong naman po. Maluin naman po kayo sa ating kapwa small YouTuber guys. Para maranasan niya naman pong maging 900 guys. Maluin mo. Noy Alan, dana daw po sa iyo si kapatid na Joey D Vlog. Kapatid na Noy Alan, dana po sa iyo si kapatid na Joey D Vlog. Guys, baka may mga extra po kayo. Pa-support naman po kay kapatid na Claire. 5 na lang po ang kulang niya para mag 900 po siya mga kapatid. Please naman po mga kapatid. 5 na lang daw po ang kulang niya. Ibigay na po natin ang support natin kay kapatid na Claire. Wag na po natin ipagdamot. Masisira lang po ang ating mga saging. Mabubulok lang po yan. Libre naman po yan. Nang pagpasok po natin dito sa mundo ng white, libre po yan. Lan, Sky TV 05, mega love shoutout sa iyo kapatid na Lan. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kung may premiere, new upload video, or upcoming LS. Wag lang po ang live ha. Wag nyo lang po ibababaan ako ng live. Maluin naman po kayo sa akin. Pwede nyo pong ibaba dyan kahit upcoming LS nyo po yung naka-schedule yung LS. Pwede nyo pong ibaba para matamsakan, madikitan ng ating mga kaibigan. At maraming salamat kapatid na Lynn sa iyong patamsak sa akin. Maraming salamat. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kapatid. Maraming salamat. Masaya po ako na binisita nyo ako. At sa team Bisayang Taiwanese, maraming salamat sa inyo mga kapatid sa pag-support nyo po sa akin. Sa team Bisayang Taiwanese, maraming salamat guys. Dahil isa na rin po ako sa katim po ni isa na rin po ako sa team Bisayang Taiwanese, bagong member po ako nila, kaya lagi ko pong ipopromote ang inyong ang ating team, ang ating pong GC, ang team Bisayang Taiwanese. Sa lahat pong bagong katim ko po, sa bago ko pong GC na nasalihan sa team Bisayang Taiwanese, mega love shout out sa inyo lahat at sa mga katim ko, maraming salamat sa pag-support nyo at pagbisita nyo sa akin.
Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Claire TV05 guys. Pa-support naman po guys. 5 na lang po ang kulang ni kapatid na Claire TV05. Maluin naman po kayo mga kapatid. 5 na lang, pagbigyan na po natin na makagraduate na siya ng Road to 900. At nagbaba rin po ng bahay si kapatid na Joey D Vlog. Isa po sa napaka-legit, napaka-supportive at napaka-organic pong kaibigan. Ayan po si Joey D Vlog. Nagbaba rin po ng bahay si kapatid naman ng Biday TV HK guys. Baka di nyo pa po kaibigan. At si kapatid na Lynn Sky TV 05 guys. Pabisita naman po ng kanyang bahay. Lynn Sky TV. Nandito po ako sa bahay mo ha kapatid na Lynn. Nandito pa ako sa harang mo. Hindi ko po skip ang harang mo. Ayan. Ang bahay mo po ay 1.76k. Ang iyong bahay kapatid na Lynn Sky TV. Ganda naman ang harang mo. Paskong Pasko na. Kapatid na Lynn. Ayan kapatid na, ba't ba ako linang Lin? Lan pala, sorry. Sorry kapatid na Lan, Sky TV 03. Lin ako ng Lin, Lan pala. Apat na mata ko, mali pabasa ko. Kapatid na Lan, Sky TV, ayan po, nandito ako sa bahay mo. Papanoorin ko po ang iyong bahay. 2 minutes lang naman po to kapatid na Lan. Tatapusin ko na po to. Ilang minutes ba to? 2 minutes and 37 seconds. Tatapusin ko na po yung palabas bago po ako magdidikit kalimbang. Hindi po ako mag-iiwan ng bakas. Walang anuman. Ilongga HK, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may premiere, new upload video, may upcoming LS, pwede mo pong ibaba. Dan, Lan, Sky, sabi ni kapatid naman ng Biday TV HK. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Joey D Vlog. Napaka-supportive po niya, napaka-legit, napaka-organic po. Mabait po yung kaibigan si kapatid na Joey D Vlog guys. At parang awa nyo na po guys, pakiusap po. Sana naman po bisitahin nyo ang bahay ni kapatid na Claire. Road to 900 po siya, 5 na lang pang kulang. Baka may mga extra po kayo dyan. Pasupport naman po kay kapatid na Claire. Lan TV Dan na po. Kapatid na Lan, Dan na daw po sa iyo si kapatid na Joey D Vlog. Ninja ni Ilongga to. Sabi ni kapatid na Ilongga HK. Manang on the way po, sabi ni kapatid na Lan Sky TV. Agoy, sunog agad. Lakas ng apoy. Maraming salamat guys sa 24 na patamsak nyo guys. Maraming salamat. Isang malaking utang na loob at isang kasayahan ko po na binisita nyo po ako. At sa team Bisayang Taiwanese, maraming salamat sa pasugod mo sa akin, sa iyong mga member sa team Bisayang Taiwanese. Dahil isa na rin po ako sa team Bisayang Taiwanese. Kasali na rin po ako sa GC nila. Mega love shout out sa inyo mga ka-team Bisayang Taiwanese. Manang Biday Dan tamsak dikit sa bahay mo, sabi ni kapatid na Lan Sky TV 03. Kapatid na Lan Sky TV, nandito po ako sa bahay mo. Ayan, natapos ko na pong iyong palabas. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo ha. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas. Ching 121, mega love shout out sa iyo kapatid na Ching. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may premiere, new upload video, may upcoming LS, pwede mo na pong ibaba.
Joey, baba bahay mo, sabi nila Sky TV 03. Kapatid na lang, Sky 03. Ayan po, natapos ko na po. Dikit Kalimbang. Hindi na po ako nag-iwan ng bakas, kapatid. Walang ano man, kapatid na Ching 121. Guys, nagbaba po na ba si kapatid na Joey di Vlog, guys? Pabisita naman po. Napaka-supportive po niya, napakabait po ng kaibigan na yan. At higit sa lahat, napaka-organic po niyang kapatid. Pabisita naman po, guys. At kung mayroon po kayong mga extra mga kapatid paayuda naman po kay kapatid na Claire. Para makagraduate na rin po siya ng 900, guys. Ibigay na po natin na ang support natin. 5 na lang po ang kulang niya para maging 900 na po siya, mga kapatid. Maluoy naman po kayo, mga kapatid. Ching na may Agoy, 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 agoy. Ikaw pala to. Ching na may ningning. Claire, Dan Claire TV05, sabi ni kapatid na may Shari Amor. Kapatid na Ching na may ningning, 2.86k bahay mo. Pangyaw HK, mega love shoutout. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may premiere, upcoming LS, or new upload video, pwede muna pong ibaba. Joey the Vlog, dan sa bahay mo. Salamat, sabi ni kapatid na Lan Sky TV 03. Ching na may ningning, nandito po ako sa bahay mo. May ningning na may ningning talaga. O, di ba? Ningning na ningning. Agoy, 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 agoy. Ninja ni Ilongga, sabi ni kapatid na Pangyaw HK, maraming salamat, kapatid. Guys, pa-support naman po kay kapatid na Claire TV 05. 5 na lang po ang kulang niya, baka naman, mga kapatid. Tulungan din po natin siya. Joey the Vlog, pasukli po, sabi ni kapatid na Ching 121. Yan ka, Willie Villami, Ben 5. Ilang minutes ba to? 4 minutes. Kapatid na Ching na may ningning, tatapusin ko na lang pong panoorin tong bahay mo, ha. 4 minutes lang naman po to bago po ako magdidikit kalimbang sa'yo, kapatid na Ching na may ningning. May Shari Amor 16, sa bahay mo, pasukli. Sabi ni kapatid na Ching 121. Landsky TV 03, nagbaba po, guys, ng mga bahay, ng bahay, guys. Pabisita naman po. Padikit, pakalimbang po. Oy. Walang ano man, kapatid na Ching 121. Ching 121, dan sa bahay mo, sabi ni kapatid na Landsky TV 03. Claire Dan na 3, nadikit ko sa'yo, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Ching Nice Boys Dan po, sabi ni kapatid na Joey the Vlog. Landsky TV 03. 1.77k sa bahay mo, sabi ni kapatid na Ching 121. Guys, support po tayo sa bawat isa. Magbalikan, magbigayan, magsuklian. Total, ayan naman pong ating mga like, mga subscribe na sinasabi. Ayan pong mga saging natin, yan naman po ay libre. Nang pumasok po tayo dito sa mundo ng white, libre naman po yan, kasabay na natin. Kaya ipamigay na lang po natin, mga kapatid, lalong-lalo na po sa mga maliliit pa rin ang bahay at sa mga dapat sa mga kapwa natin Pinoy, nasusuportahan din po natin. Kung nagagawa po natin magsuporta sa mga banyaga, gawin din po natin sa kapwa natin Pinoy. Lalong-lalo na po sa atin mga small YouTuber. Tulungan lang po, mga kapatid, ha. Maging legit, maging totoo lang, maging organic, agigit sa lahat, suportahan ang bawat isa, mga kapatid. Nagbaba ng ba si kapatid na Ilongga Ilocano at si kapatid na Ching 121. Pabisita rin po, mga kapatid, padikit, pakalimbang, at huwag kalimutan, pindutin ang kulay pula para legit na legit at dikit na dikit po, mga kapatid.
Ilongga Ilocano 162 sa bahay mo, pasukli po, sabi ni kapatid na Ching 121. Kapatid na Ching na may ningning ha, patapos na po ako sa iyong bahay. Ayan, patapos na po. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo kapatid na Ching na may ningning. Dikit kalimbang, wala na, hindi na po ako mag-iiwan ng bakas kapatid na Ching na may ningning. Dikit kalimbang all. Ayan, kapatid na Ching na may ningning. Tapos na po at hinarang pa nga ako. Hindi ko po escape ang harang mo kapatid na Ching na may ningning na. On the way, Madam Ching, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Salamat host, napaka-sweet mo naman magsalita. Salamat kapatid na Ching. Landsky TV 03, nagbaba po ng bahay. Ano, sabi po ni kapatid na Landsky TV 03, Ching 121, salamat. Kapatid na Ching, hindi ko po escape ang harang mo. Ayan po, nasa harang mo ko. Yan, natapos din. Yan kapatid na Ching na may ningning ha. Dikit kalimbang all. Plus harang pa kapatid. Salamat. Tinapos ko po ang iyong palabas kapatid na Ching. Walang anuman kapatid na Ching. Salamat din sa pagbisita mo at sa patamsak mo. Tamsak lang kayo, sapat na. Maraming salamat. May galab shoutout nga pala sa akin bagong GC na nasalihan sa team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat sa team Bisayang Taiwanese, sa mga member nila at sa admin. Maraming salamat sa pag-accept at sa pagsali nyo sa akin sa GC nyo. Maraming salamat sa team Bisayang Taiwanese. Dan Ching, sabi ni kapatid naman ng Biday TBHK. Ching na may ningning, dan na po, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Nagbaba po ng bahay si kapatid naman ng Biday TBHK guys. Pa-support, pa-bisita naman po sa ating mga kapwa small YouTuber at sa ating mga kapwa Pinoy. Tulungan po natin mga kapatid ang bawat isa na umangat po tayo, makarating po sa ating paroroonan dito sa mundo ng YT at makamtan din po natin ang pangarap natin. Tulad po ng mga senior sa atin, ibig sabihin ko po ng mga senior sa atin, yung mga nauna po sa atin, yung mga, ang bahay po ay M, tapos mga 1,000, ang mga bahay nila, hindi man po tayo tulad sa kanila, makahawig man lang ang ating bahay, para sabay-sabay pa tayong umangat. Tulungan lang po sa bawat isa mga kapatid. Manang Biday TBHK 155 sa bahay mo, sabi ni kapatid na Ching 121. Joey D. Vlog, salamat po, sabi ni kapatid na Ching 121. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa 25 na patulsok nyo sa aking munting bahay. Maraming salamat po mga kapatid sa pagbisita nyo at sa pagdalo nyo sa aking munting bahay, sa aking live, sa aking LS sa hapon na to. Kinagagala ko po at masaya po ako na binisita nyo ako. At sa inyong mga patamsak, maraming salamat mga kapatid. Lalo na po kay Mamila Pray, maraming salamat ma'am. At maraming salamat din sa akin bagong GC sa team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat. Dikit sukli agad, sabi ni kapatid na Ching 121. Thank you Ching, sabi ni kapatid naman ng Biday TBHK. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Ching 121 guys. Nakagraduate kaya si kapatid na Claire? Kasi kanina 5 na lang daw po kulang niya para mag 900 siya.
Mag-love shout out sa 4 million in the house at sa 25 na patamsak nyo guys. Maraming salamat. At maraming salamat sa support nyo sa pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat, Manang Biday, sa iyong pa-whitey-whitey. Maraming salamat. Guys, kung gusto nyo pong lumipat sa ibang LS, pwede po kayong lumipat. Maraming salamat, Mukbang Probinsyano, sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. At maraming salamat din sa iyong patamsak. Kapatid, meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may upcoming LS or may new upload, premiere, pwede mo pong ibaba, kapatid, na Mukbang Probinsyano. Nice to meeting you too. Nice to meet you. Nice to meet Maraming salamat, kapatid na Mukbang Probinsyano. Madaling salita. Nabubulol talaga ako. Baba mo, kapatid na Mukbang Probinsyano, kung ang iyong bahay para mabisita po ng ating mga kaibigan. Nandyan po si kapatid na Ching 121. Baka gusto mong bisitahin, kapatid na Mukbang Probinsyano, ang kanyang bahay na binaba. Premiere po, idol, here after 5 minutes. Sige, kapatid na Mukbang, baba mo ang iyong premiere. Tagal mo na din nag-LS. Oo nga, kapatid na Mukbang eh. Bira na kasi ako mag-LS kasi minsan nakakatama din. Tapos parang nakakasama. Salamat, kapatid na Mukbang Probinsyano. Ikaw yung madalas kong, ano ibig sabihin ko? Ikaw yung nakain ng papaya, nakain ng pipino, nakain ng mansanas. Hindi pa, wala pa, kapatid. Hindi pa ako nakakasahod. Mukbang Probinsyano, mega love shout out, sabi ni kapatid na Ching 121. Guys, nagbaba ng bahay si kapatid na Ching 121. Baka gusto mo naman, kapatid na Mukbang. Paliparan ako dyan. Ang laki-laki ng mga views ng mga bahay mo, nag-ELS ka na rin, nagsa-silent ka na rin, nakikita ko. Hindi ka nga lang nagpapakita. Ang last na LS na nabisita ko sa iyo, yung silent LS mo, ang comment ko nga doon sa LS mo nagtatrabaho ka ba sa spa? Kasi yung lamesa na may butas sa mukha, alam ko sa spa yun eh. Parang ang nasabi ko sa iyo isa ka palang massage therapist din. Yun ang nasabi ko sa comment ko sa iyo. Walang palipad dito. Walang palipad diyan. Kung nasa Middle East ka, walang palipad. Pero pa-member pwede. Na madaling salita, pwede ka po magpa-member sa akin. Kung nasa Middle East ka, walang palipad. Alam ko naman po yun na walang palipad. Pero pa-member pwede. 12 hours akong duty, kaya walang time. Kaya kain lang vlog ko. Oo nga eh. Lalaki ng views mo. Ba't baba mo na kaya yung premiere mo? Oo, kapatid naman ng Biday TVHK, kasi ang ginagawa niya nga po, puro kain. Kinakain niya yung papaya,
na hindi mo alam kung kakainin niya, kung kakagatin niya o didilaan niya lang. Yan yung mga tema ng content niya. Puro kain talaga ang vlog niyan. Pero malalaki ang views. Malaki ang views niya sa kain-kain niya. Ano to? Andito TV, mega love shoutout sa'yo kapatid na andito. Meron ka na pong moderator, pwede ka na. Natawa si kapatid naman ng Biday TVHK. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload na video, premiere or upcoming LS, pwede mo po na pong ibaba kapatid na andito TV para mabisita po natin at mabisita ko rin po ang iyong bahay. Oo kapatid naman ng Biday, ang content po niya ni kapatid ni Mukbang Probinsyano kasi kain. Yung saging, hindi mo alam kung isusubo niya yung saging ng kakagatin ng paunti-unti, kung isusubo niya ng buo. Yun ang content niya. Tapos wala siyang t-shirt. Marami sigurong nanonood kaya malaki yung views kasi siyempre may itsura yan eh. May itsura yan na tao na yan si Mukbang Probinsyano. Maputi, parang chinito ang mata niyan. Tapos, di mo alam kung isusubo niya yung buong saging na hindi niya kakagatin. Isusubo mo. Tapos, parang, yung tema ng content niya, parang isusubo, parang hindi, iluluwa, hindi, ganun. Yan yung tema ng content niya. Yung papaya naman po, parang tinititigan niya, parang yung tumatakbo sa isip niya, ano ba to, kakagatin ko, hindi. Hindi pa nga binalatan. Yan ni kapatid ng Mukbang Probinsyano, malalaki ang views. Oo, kapatid naman ng Biday TVHK. Kaya kung bibigyan mo ng kahulugan yung content niya, parurumihin mo yung isip mo, magkakaroon ka ng imahinasyon sa ginagawa niyang content. Natatawa siya sa sarili niya, ngumingiti siya sa sarili niya na hindi mo alam kung ano yung tumatakbo sa isip niya. Yung yung mukbang niya sa saging, malaki yung views nun eh, nasa magto 2K din ata. Tapos yung doon sa papaya niya na content niya, malaki rin yung views. Danching 121, sabi ni kapatid na may Shari Amor. Bisitahin niyo po ang bahay niya ni kapatid na mukbang. Matatawa kayo sa content niyan. Gutom lang. Hindi nga eh. Hindi mo masasabing gutom kapatid naman ng Biday. Kasi nga, yung nasa harapan niya pagkain. Kaso nga lang siya, linalagyan niya ng ibang estilo, linalagyan ng ibang estilo yung content niya. Iba yung tumatakbo sa isip niya, iba yung ginagawa niya. Try nyo, bisitahin ang bahay niyan. Magkakaroon kayo ng ibang imahinasyon, lalo yung dun sa saging. Kunwari, nakatanga siya dun sa hawak-hawak niya po yung saging. Nabalatan na yung saging. Iniisip niya, kasi ako binigyan ko ng karumihan yung isip ko dun sa content niya yung sa saging eh. Kaya natawa ako, kaya yung comment ko dun sa video niya na yun, iba rin yung comment ko. Patawa yan eh, si Mukbang. Ngayon, tingnan mo, pinabababa ko yung premiere niya. Ayaw, ibaba. 5 minutes na lang daw yung premiere niya. Ayaw bang ibaba? Bala ka dyan, Mukbang. Oo nga, ayaw pa ibaba. Kapatid na Mukbang, baba mo na habang may bisita pa tayo para mabisita ka rin namin. Ayaw mo bang bisitahin ka namin? Nangangamoy sinain ko. Amoy tutong yung sinain ko. Malakas yung apoy pero may sabaw pa. Exciting talaga Biday TVHK ang content niya ni Kuan. Ni kapatid na Mukbang. Natawa si kapatid na Joby oh. Baba muna ako host. Sige kapatid naman ng Biday TVHK, maraming salamat sa pagbisita mo. Ingat ka dyan kung nasa ibang bansa ka man. Maraming salamat, ingat lagi.
Nagbabagay si kapatid na Ching 121 ng kanyang bahay, guys. Baka di nyo pa kaibigan, di nyo pa kadikitan. Nagbaba rin po si kapatid na Josephine Fabri Paria Bras. Paria Bras. Kuya Ricky, tingnan mo muna ang sinabi. Okay, nagagamot yung sinain ko. Malakas pa yung apoy ko. May tubig pa. Oh, di ba? Nangangamoy tuloy. Medyo hilaw-hilaw pa. Okay na. Salamat kapatid na Ilongga Ilocano sa pawaiti-waiti mo. Maraming salamat. Thanks kuya, balik na lang ako later. Pag ongoing pa LS mo, salamat. Kapatid naman ng Biday TVHK sa pagbisita. Tulad ng sinabi ko, lagi mag-iingat. Alam mo na, mahirap magkasakit ngayon sa panahon na to. Lalo kayong mga nasa ibang bansa, lagi po kayong mag-iingat. Napakahirap pong magkasakit. Lalo wala po kayo sa pamilya nyo, malayo po kayo sa pamilya nyo. Wala po kayong basta-bastang malalapitan, may hihinga ng tulong o mag-aasikaso sa inyo. Kasi kayo rin lang ang nandyan. Kaya lagi po kayong mag-iingat na nandyan sa ibang bansa. Para healthy. Iwas-iwas na lang po mga kapatid. Sa panahon na to, alam nyo na po ang ibig sabihin. Mag-iwas-iwas na lang po lagi ha. Lalo po yung sa matataong lugar, lagi po tayong mag-iingat. Huwag po tayong masyadong katiwala na okay na po, safe na po. Kailangan pa rin po tayong maging aware na tayo ay kusang iingat, kusang iiwas sa ganun na mga bagay, sa ganun mga matataong lugar. Josephine Fabriras, on the way po, sabi ni kapatid na Ilongga Ilocano. Josephine Fabrias 704, sa bahay mo, pasokli po, sabi ni kapatid na Ching 121. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Ilongga Ilocano at si kapatid na Ching 121, guys. Nasaan na kaya si Magbang Probinsyano na wala na itong taong to? Nagdigsapir naman si kapatid na Mukbang Probinsyano. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa 27 na patamsak nyo guys. Maraming salamat. At sa iyong Mamila Prime, maraming salamat din sa iyong pakulay, sa iyong palipad. Malaking tulong po yan sa akin, lalong-lalo na pabukas, cut off na ng sahura natin dito sa YT. At sa 22, mag-start na po ang email ni Lolo na na-forward na sa atin mga account, ang ating mga sahod dito sa mundo ng YT. Dito po sa Pilipinas, every 22 of the month, ang email ni Lolo na para i-forward po sa atin ang ating sahod once na nakaabot na po natin ang $100 threshold. Ang cut-off po ng sahod dito sa Pilipinas ay every 9 of the month. Tatandaan nyo po yan mga kapatid nyo mga nasa Pinas, every 9 of the month ang cut-off ng sahod natin dito. Kaya kung tayo ay hindi pa po nakakapuno ng ating mga threshold, sikapin po natin mapuno natin bago mag-9 ng buwan. Kasi doon po magtatapos ang ating sahod. Tapos pagdating ng 22, sahod na po natin, ipo-forward na po ni Lolo ang ating sahod sa ating mga account sa bangko. Pero pag na-forward na po ng 22, hindi pa naman po natin makukuha yan agad-agad. Magbibilang ka pa po ng 5 days mga kapatid. 22, 23, 24, 25, 26, 27. Yun, saka po natin makukuha ang ating sweldo sa ating mga account. Kung ATM man po ang ating gamit or ating mga passbook, saka po natin makukuha ang ating sahod sa bangko. Pero karamihan po talaga ATM, hindi passbook. Ang ginagamit dito sa mundo ng YT, passbook. Passbook, ATM. Kaya kung naghahabol po tayo ng ating mga revenue, kailangan bago magsapit ang 9, mapuno po natin siya.
Pero kahit hindi po natin siya mapuno pag 9, pwede naman po sa susunod na buwan. Kung hindi pa rin napuno sa pangalawang buwan, sa pangatlong buwan, kung hindi pa rin napuno sa pang-apat na buwan. Tulad po sa akin, pang-apat na buwan. Hindi ko po siya napuno. Sana mapuno ko na kasi cut off na po bukas. Mega love shoutout sa 5 million the house at sa 27 napatamsak nyo. Maraming salamat po mga kapatid. Maraming salamat kapatid na Josephine Parabias. Felsky Vlog. Ayan, tingnan mo mga kapatid. Once pong nakakalimbang all po talaga kayo mga kapatid. Kung may mga bagong upload or premiere or upcoming LS po ang inyong mga nabisitang bahay, once na kinalimbang all nyo po mga kapatid, magno-notif po talaga. Katulad po nito sa akin, ang dami-daming notif na nalabas. Dan po, Josephine, nice worship song. Sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Kapatid na Josephine, dana daw po sa iyo si kapatid na Joey D. Vlog. Pabalik na lang po kapatid na Josephine. Andito TV, mega love shoutout. Salamat sa pagbaba mo ng iyong bahay, guys. Guys, pabisita naman po kay kapatid na Andito TV. Nagbaba po siya ng kanyang bahay. Kung di nyo pa po kaibigan, kadikitan, kalablaban, ikalimbang all nyo po para kung may mga bagong upload o premiere o LS man po siya, pwede nyo pong mabisita at magno-notif po sa inyo mga kapatid. Kapatid na nandito po ako sa bahay mo ha. 382 ang iyong bahay, kapatid. Papanoorin ko lang muna po ang iyong palabas. Ilang minutes ba to? 28 minutes and 17 seconds. Mga 3 or 4 minutes po kapatid na Andito TV, ako manonood ng iyong bahay bago po ako magdidikit kalimbang. Di na pa ako mag-iiwan ng bakasa. Tumubo na ang patatas. Tumubo na ang patatas. Saka i-stack. Nagkaroon na ng ugat. Kakaibang patatas, di ba? Magkakadahon na lang yung patatas, hindi pa naluluto. Mukbang, Peking Duck, Riyadh, Saudi Arabia. Sabi ni kapatid na Andito TV. Di ba? What's up, guys? Sabi niya dito. Mega love shoutout sa 4 million in the house at sa 27 na patamsak, guys. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ala, puro talaga may tubo na yung patatas, oh. Nagkakaugat na. Hindi agad-agad naluluto. Siguro nakulob to. Nakabalot to sa plastic saka hindi agad inalis kaya nagkaroon ng tubo-tubo na yung patatas. Pinagpawisan na kulob kung nakalagay sa plastic, pinagpawisan kaya tumubo na lang. Diba? Masarap bang ganito? Kapatid na Andito TV, masarap bang
Bibi, ang pato. Masarap ba tong lutuin? Ano lasa nito? Di pa kasi ako nakakakain nito eh. Ignorante ako sa ganitong mga peking duck na to. Peke na duck. Peking duck. Lasang manok din siguro to, no? nag nag tatanggal ng balahibo, may pa shout out pa sa camera eh. Hindi talaga makatiis ang Pinoy, no. Pag ang mga Pinoy, mga kapatid, nag nagbibideo or gumagawa ng content, hindi makatiis na hindi mag-sign of peace na ganun ganun. Pinoy talaga, no. Mahilig mag selfie sa camera. Dan po, Josephine Nice worship song, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Maraming salamat, Mamila Pry. Maraming salamat. Kapatid na Andito TV ha, ito po, magdidikit kalimbang na po ako sa iyo. Naka 5 minutes na po ako sa iyo, kapatid na Andito. Yan, nakikita mo po, naka 5 minutes na po ako sa iyo. Magdidikit kalimbang na po ako, hindi na po ako mag-iwan ng bakasa. Salamat kapatid na Andito TV. Salamat. Ayan, mahigit pong 5 minutes yan. Nakikita mo po. Ayan, nakikita mo mahigit 5 minutes. Dikit kalimbang all. Hindi na pa ako nag-iwan ng bakas. Andito TV 400 sa bahay mo, sabi ni kapatid na Ching 121. Kapatid na andito, dana daw po sa'yo si kapatid na Ching. Pabalik na lang kapatid na andito. Mega love shout out sa 5 million in the house, sa 27 na patamsak nyo guys. Maraming salamat sa pagbisita at sa team Bisayang Taiwanese. Maraming salamat at sa admin nyo, maraming salamat sa pag-support nyo, sa pagsugod nyo sa akin, munting bahay. At maraming salamat sa iyo kapatid na Joey D. Vlog. Maraming salamat sa iyo Mamila Prime. Maraming salamat. Andito TV, dan na po sa iyo, sabi ni kapatid na Joey D. Vlog. Kapatid na Andito TV, dan na daw po sa iyo si kapatid na Joey D. Vlog. Pabalik na lang kapatid. Balikan lang po tayo, bigayan, support sa bawat isa.
Salamat kapatid na Joey sa laging pag-support. Milo din yun niya. Sabi di ka manugang mo apudan da si Dilmita duman. Mapod kayo dito. Si Bitay. Si Bicol. Mm. Dati ba may tara? Dahil mong gikon. Diba din naapudan? Bad maluwi na naman signal doon. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa 27 na patamsak guys. Maraming salamat. Salamat kapatid na andito at kapatid na Chingwan Tuwan. Chingwan Tuwan aka Ching na may ningning. Mega love shout out sa 5 million in the house at sa 27 na patamsak guys. Ano daw to? Rakwa Delchi Official TV. Hi. Hi, good evening sir. Tamsaks po. Thank you my friend Rakwa Delchi Official TV for your visiting my small house, my friend, and for your thumbs up.
my live stream. Thank you, thank you. Salamat kuya, mahali na ako, buwelta na lang. May Sherry Amor, salamat din sa iyo kapatid. Ingat kapatid. God bless kapatid na may Sherry Amor. Ay, Bicolano ka ba na, no? Kala ko Tagalog ko talaga. Isa ka rin pala Bicolano. Thank you so much, sir. No problem, my friend. You have a moderator, my friend. Please drop your house. And if you have a new upload video or premiere or upcoming LS, please drop your house. Then, my friend, just visit your house, my friend. Puro my friend. Lodi na ini, tango niya na daapodan duman. Na maapod garo siya. Sige na. Mega live shout out sa 5 million in the house at sa 28 na patamsak guys. Laki din ka. Okay na? Ito pinulan siya. Ako tulmo ko na ata. Hmm? Dali. Aray mo kung may itara man sana. Kari ko man so. Kasi nagpipa bara iya. Mega live shout out sa 3 million in the house at sa 28 patamsak.
Guys, maraming salamat po pala sa pagbisita nyo sa akin at sa patamsak nyo sa akin. Maraming sa lahat na bumisita sa akin sa live ko sa hapon na to. At sa iyo kapatid ni Joey D Vlog, sa iyo kapatid naman ng Biday, at sa iyo kapatid na Ching 121, maraming salamat. Sa iyo Andito TV, maraming salamat. Mamila Prime, maraming salamat po. At sa lahat po na bumisita, maraming salamat po sa atin lahat. Mag-ingat po tayo sa ating mga gagawin, sa ating pag-uwi, sa ating pagbiyahe o sa ating pag-drive. Mag-ingat po tayo, lalo po yung mga nasa ibang bansa. Ingat po kayo lagi mga kapatid. Sa iyo Mamila Prime, maraming salamat. Ingat ka rin po dyan. At mag-end na po tayo mga kapatid. Bye-bye po. Maraming salamat. God bless. Ingat po tayong lahat. Merry Christmas po mga kapatid at advance Happy New Year mga kapatid.